mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At dobling paggalang at pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang, sa mahal na Panginoon, na lagi po nating inaalala ang kanilang mga pinagpalang turo at aral. Amen. Na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda and dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At sa mga beloved children po, hallelujah, sa mapagpalang hapon po sa buong beloved Almeda family, praise the Lord, at sa mga beloved elders natin pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa mga beloved viewers, ating mga beloved Facebook live streaming, amen, viewers, amen, at sa ating mga minamahal mga bisita, amen, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon. At ngayon po mga minamahal ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service at ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo ay binigyan ng dakilang pagkakataon, prebeleyo, na siya ay ating muling mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, sa aklat po ng mga awit 95, talatay 1 hanggang 4, talatay 1 hanggang 3, talon sa 6, o magsiparito kayo, tayo magsiawit sa Panginoon. Tayo magkaingay na may kagalakan sa malaking bato na ating kaligtasan. Tayo magsiharap sa kanyang harapan na may pagpapasalamat. Tayo magkaingay na may kagalakan sa kanya na may mga pag-aawitan. Sapagkat ang Panginoon ay dakilang Diyos at dakilang Hari sa lahat ng mga Diyos. At sa 6, magsiparito kayo, tayo magsisamba at magsiyukod. Tayo magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin. Amen? At tayo po'y magpapasalamat mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Na siyang pumili sa atin. Na siyang tumawag sa atin mga minamahal. Amen? Na siyang nagpala sa bawat isa atin. Na nagpagaling ng ating mga karamdaman. Amen? Nagbago ng ating mga buhay. Amen. Naglutas ng ating mga problema, mga suliranin. Amen. Binigyan tayo ng kapayapaan, kagalakan sa ating puso't isipan at higit sa lahat, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit wala po tayong ibang gagawin, amen, kundi ang purihin, amen, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ipunin man natin lahat ng kayamanan ng buong sanlibutan, hindi pa rin natin kayang bayaran, mga minamahal, ang kabutihan sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? May kapangyarihan po sa pagpupuri. Katulad ng isang puno, amen? Ang puno kapag nagpupuri, amen, nalalaglag ang mga tuyong dahon, ang mga tuyong sanga. Kaya't kung tayo po ay may mga problema, may nararamdaman, mga karamdaman sa ating katawan, mga minamahal, amen? Dumaranas tayo ng mga pagsubok sa buhay, amen? Tayo magpuri lamang sa ating dakilang Diyos. Sapagkat lahat ng ating mga problema, lahat ng ating mga suliranin, mga pagsubok na pinagdaraanan, matutulad doon sa mga tuyong sanga at tuyong dahon na nahuhulog sa puno kapag ito po ay nagpupuri. Amen? Kapag tayo magpupuri sa ating dakilang Diyos, mawawala lahat ng ating mga pasanin. Mawawala lahat ng ating mga karamdaman sapagkat ito'y pagagalingin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang pagpupuri, ito po'y nakalulugod sa ating dakilang Diyos. Sa langit po, mga minamahal, hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Sa bawat oras, bawat minuto, bawat segundo, hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya dito po lamang sa lupa, mga minamahal, amen, tayo na po ay magpuri sa ating dakilang Diyos. Sapagkat kung hindi tayo marunong magpuri, mga minamahal, amen, hindi tayo tatanggapin sa langit, mga minamahal. Amen? Kaya't napakalaga na tayo maaga sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon upang makapag-join pa po tayo, mga minamahal. Makasama pa po sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang lahat po ay hinihiling na tumayo at tayo ipikit ang mga mata, itaas ang mga kamay, sama-sama po tayong manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat muli, Malapenoon, sa pag-iingat po sa bawat sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalo mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod o Malapenoon. At kami po ay sama-sama, nagkakaisa, nagpapakumbaba, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami iyong kahabagan, Malapenoon. Kami iyong patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kahabagan mo po kami patawarin, hugas na linisin ng iyong banal na dugo sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapenoon. Bawat yugto ng iyong banal na gawain, mula po, Malapenoon, sa mga congregational singing, sa mga joyful song, sa mga beloved song leader, Malapenoon, joyful solemn, sa mga beloved assist, sa mga pinagpalang kapatid na magpapatutuo, sa mga kukuha ng magpapatutuo, sa mga assist sa patutuo, sabahan mo po kami, Malapenoon. Mga papuring awitin, iaalay ng mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adults Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Langisan mo po ang mga pinagpalang mga awit, Malapenoon, sa araw na ito. Gamitin mo pong daluyan ng masaganang pagpapala na yung ibuhos yung matamis at banal na presensya. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, Malapenoon. Puspusin mo kaming lahat na yung Santong Espiritu. Kailangan ka namin, Malapenoon. Ikaw ang lahat sa amin. Ikaw ang aming kagalakan. Ikaw ang aming kalakasan, o Malapenoon. Hallelujah. At sa aming pagbibigay, aming kasabong bahagit handog, pagpalain mo pong yung mga anak, mga tatapat na mga anak. Hallelujah. Physical, material, spiritually, o Malapenoon. Bless, Malapenoon. Sa mga nais magbigay, subalit-balit magpagkalo, Malapenoon. Pagpalain mo po sila. Hallelujah. Hipuin mo po ang mga puso na mga nag-aalinlangan sa pagbibigay. Bigyan mo po ng pagkakataon, Malapenoon. Hallelujah. Masunod ang iyong banal na kalooban, Malapenoon. Makapagbigay na may katapatan ng kasabong bahagi at handog. At higit sa lahat, o Malapenoon, sa ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin namin pinagpalang mangaral sa araw nito. Langisan mo po ito. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan. Gamitin mo lamang pong daluyan na masaganang pagpapala ang pinagpalang mangaral sa araw nito. Tumimo sa aming puso't isipan, o Malapenoon, na aming maipamuhay ang iyong banal na salita sa pang-araw-araw na buhay, o Malapenoon. Aming mga minamahal mga kapatid, hallelujah, nasa kanilang matahanan, o Malapenoon. Hipuin mo po ang kanilang mga puso. Ipaalala mo po sa kanila ang araw na ito, ang dakilang araw na ito, ang araw ng aming pasasalamat at pagsamba sa iyo, o Malapenoon. Ingatan mo po lahat ng mga minamahal naming kapatid na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, mag-isa labas man ng bansa. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. At sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri pong ating dakilang Diyos, ating pong binibigay po pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother John Jan Aquino. Amen. Upang tayo pangunahan sa mga joyful songs. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating mga kapatid, Brother Alvin. Praise God. Sa moros ng may namahal, tayo po magpuri sa ating pinakamapayang subukat, yung puri ng masayang awitin. Tayo po muna yung mawit ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamalapayang sus. Sa ating iniling po sa lahat maminamahal, na ang bawat liriko maminamahal na papuring awit, ay ating sabing maminamahal sa bayan, sa pagpuri. Praise God, upang madama po natin ang napakatamis sa balang presensya ng ating pinakamalapayang presensya. Magkasi ito magpuri sa ating malapayang presensya. Thank you, G. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, bumikilos ka
sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy, pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. As we gotta be your spirit, we're greeting us. As we gotta be, we glorify your name, knowing well that our heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies there will come to an end. There you every morning, anew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies there will come to an end. There and you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live further as Jesus on the outer. I live further as Jesus. Oh, come what may. Sweet, oh sweet, will I obey? Live further as Jesus. They under the loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. All who shall praise thee, this will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands unto thy name. I'll leave my hands unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sickle dance and a road salvo. Is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sickle dance
salvation is the joy of thee. Don't believe that it's therapy to me. I'll just keep trusting my Lord, so you won't alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder, get the sky for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And sweet forever, such sweet forever, I can count on you through the very end. Don't storm louder, get aside for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord, as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder, get aside for the heavenly ground. I'll just keep trusting my Lord, He will never win. And sweet forever, such sweet forever, I can count on you through the very end. Don't storm louder, get aside whatever we rest. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumahiwa man, humakilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Manaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumahiwa pa, humakilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumahiwa man, humakilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Manaligan siya, ang kaibigan ko. Magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumahiwa man, humakilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and gives me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and gives me, He's the one living for. Every day
Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and heals me. It's the one living for. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking Jesus, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking on. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. With Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had been sweet and saved my way with song. I know that but Jesus came to be, and by His grace I bring. Oh, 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 now He's different. Oh, oh, so different now. Once I was lost and sin, I haven't been sweet and saved my wayward soul. Know that but Jesus came to be. By His grace I'm, oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. And save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Said I never would be, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher bravely preached the gospel through. He said you want something down to him something. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. You lay your hand, mine hold on the rain. Lay your walk on the forehead, on the very Lord, you good about it. Raise up the mountain, mountain road. Keep your mighty hand on me. You lay your hand, mountain road, on her hand.
and Leo walk the foreheads on the prairie. Lord, you for the valley, raise up the mountain, my Lord, keep your mind, the head on me, go to the hallelujah. You dance the clouds, made a rain, from the rain, you made us sing, from the sea for the clouds, the giver's life. All the feet, you have the earth and the sky in your dominion. Oh, keep your precious hand on me. And if you want a bigger rain in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you want a big rain in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave all that soul. And to the old Lord, who will leave all that soul. I trust in thee. Let me that be shaken, and it was triumph over me. Yeah, not the way on to be shaken. Yeah, not way on to be shaken. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the peach and in strife over me. Show me thy ways so long. Teach me thy paths, thy path so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the peach and in strife over me. Remember now that sins upon you. Remember now that sins upon you. Yes, oh my God, I trust in thee. Be the peach and in triumph over me. And to the old Lord, who will leave all my soul. And to the old Lord, who will leave all my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the peace in strife over me. Yeah, and another way on TV shame. Yeah, and another way on TV shame. Yes, oh my God, I trust in thee.
let me not be ashamed in His triumph over me. The law of the Lord is perfect, converting the soul. It's the morning the Lord is sure, making one assemble. For the beaten side, who did I know, did not find you. Oh, sweet, oh, sweet and high, in the honeycomb. The stars of the Lord are right, rejoicing the heart. The clouds of the Lord is light in the eye. For the beaten side, who did out of us my good. Oh, sweet, oh, sweet and high, in the honeycomb, so hallelujah. For the beaten side, let and go, yeah, that was my good. Oh, sweet, oh, sweet and high, in the honeycomb. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city overhead, in mountain top. So that's beautiful situation to learn. It's no side of the door, city or the great king. It's no side of the door, city or the great king. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city overhead, in the mountain top. The soul in that's beautiful situation, the joy of God who heard. It's no side for the sea or the great king. It's no side of the northern sea or the great king. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Oh, only do it wonders stand, only do it wonders stand. And blessed be His glorious name forever. And let the world with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders stand, only do it wonders stand. And blessed be His glorious name forever. And let Him burn with His glory. Amen, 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 amen. He works to powers, oh Lord. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my King and my God. Perhaps to Thee will I pray, my voice shall know Thee in her morning. To hold Thee the morning, light to bring my prayer, and to Thee and who are. He works to my words, oh Lord. Consider
her mind meditation, turning into the voice of my cry, my King and my God. Perhaps to thee will I pray, my voice shall know thee in her morning. Behold, in the morning will I bring my prayer and to thee, and will look out. Oh, how I long thee, how I adore thee, my friend, my sunshine, my holy Lord, thy great creator, became my Savior, and who has boldness will have me. Oh, how I love thee, how I adore thee, my friend, my sunshine, my holy Lord, thy great creator, my Savior, and who has boldness will have thou promise of glory and believing story, my God who Savior's King, and Jesus is name. But he done angel whose soul has surrendered, I'm out of soldiers and I go here, behind me. Oh, hallelujah. Bring your and spirit, feed and be. Create behind me. Oh, hallelujah. Bring you and spirit, feed and be. Lord, hallelujah, hallelujah. Oh, cast me out of the way from thy presence, oh Lord, and take the night, oh Holy Spirit, from me. Restore and be the joy of thy salvation, and bring your and spirit, feed and be. Sang pusong dapat ang sa akin ay ligay, hinigan mo Diyos ng damdamin. Lord, hallelujah. Sang pusong dapat ang sa akin ay ligay, hinigan mo Diyos ng damdamin. At sa'yo harapan, kung mo akong paalisin, ang Espiritu na humagaling sa akin, ang galak na tulong ng iyong pagdiligas. Ibalik mo ang aming bundapan, at sa iyong harapan mo akong paalisin. Espiritu na humagaling sa akin, ang galak na tulong ng iyong pagdiligas. Ibalik mo ang aming bundapan. Oh, search me your hand and know my heart. Try me at all, my Lord, and see if there be something and be said. Leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way,
everlasting. Oh, sir, you can handle my heart. Drive me and hold my Lord, and see through me something can please and be. It's been the way all along. It's been the way all along. It's been the way everlasting. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Hinaras ang iyong manila, anong pangarap. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuan sa aming buhay. Pamalakpan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Taas ang iyong manila, dalawang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Hinaras ang iyong manila, manalang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu na may bagong buhay. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala, kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu na may pagpapala. Purihin ang Diyos, isambahin. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay. May bagong buhay. Espiritu Banal, may bagong buhay. Purihin ang Diyos, isambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala. Purihin ang Diyos, sambahin. Huwag ka nang mangambagong sigas na lang yung kasama. Panghihingat niya'y may ipamahal sa'yo. Mag-isa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya hanggang hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-isang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na pamauwi sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangambay ng magdahil
sa puso lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matagot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang magbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang islang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko't sa musika niya mamawin sa'yo. Manampalataya sa nag-isang islang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Kaya magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko't sa musika'y mamawin sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang halang ko'y dadakilahin. Walang siyong maihahawin mo iyong hindi. Langit ang aking nadarama, tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla. Ang siyo'y sumasang langit ang aking nadarama, tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla. Ang siyo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko ito. Ang kagalakan mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupurihin, ang pangalan mo'y dadakilahin. Walang siyong maihahawin ko iyong hindi. Langit ang aking nadarama, tuwing kapiling ang puso ko. Habang siyo'y sumasang, langit ang aking nadarama, tuwing kapiling ang puso ko. Sumisila habang siyo'y sumasang, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, kawiran ka ng may tuwa. Dakilan mo, tunay at hanggang sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay duo. Titiwala ay kanyang hilala upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatin ang pangalan niya. Lutag at halo-halo. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawitan ka ng may tuwa. Dakilan mo, tunay at hanggang sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay duwang magtitiwala. Tayo'y kanyang hilala, pagpurihin siya.
may galang, may tuwang, saya sa piling ng Diyos. Sa bakan, hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw, sa magpuri para sa Diyos. Natin ng puso, pinagpalag niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay magalakan, handog niya ay lakasan sa bawat pusong nagpapagal. Awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at awit ng samahan. May banal lang sa Kanya, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay lalakan, handog niya ay lakasan sa bawat pusong nagpapagal. Yan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, ang awit ng samahan. May para lang sa Kanya, may galang, may duwang, may saya sa piling ng Diyos. Sa bakan, hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw, sa magpupuri para sa Diyos. Natin ng puso, pinagpalang niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kalakan, handog niya ay lakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya nag-awit ang papuri, awit ang pasasalamat, nag-awit ang samahan. Ay para lang sa Kanya, He'll never be on from the mighty way. He planted our feet out of salvation, and it's the reason why as He can shine. Oh, Jesus came down, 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 left to be up, up, up. He'll never be on from the mighty way. He planted my feet out of the salvation, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 let it be hot, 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 happy, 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 yes, hallelujah, happy, hallelujah. Praise God, I'm a Christian, believing is right, I believe it. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 good God, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing is right, I believe it. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 man. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing is right. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think, and I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord.
You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to be, what to say, what to do, where would you go. Amen, hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to be, what to say, what to do, where have to go. Where the cattle can present, hallelujah, praising down the where the cattle can wanna go. Something good is going to happen. Something good is hidden. Where the cattle can and praising God. Magsama-sama tayo. Hallelujah. Magpuli sa Kanya. Magsama-sama tayo. Pagkaisa, without siya, may mamuli mangyayari, may hindi magpapaga, sama-samang gano'n. Magpuli sa Kanya. Oh, what a great, big, wonderful God. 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 We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise. We come to praise our God. Come to praise Him. We come to praise our coming. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming. For Jesus Christ alone. We come to praise Him and to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ alone. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Jesus, and tell me who can stand me. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Jesus, and tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, name of demons who have to flee far away. In the name of Jesus, and tell me, stand before. In the name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I preach His, give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's so. And I will be, oh, victory, victory. Hallelujah, I preach His, give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's so. And I will be, oh, victory, yes, victory.
Hallelujah, I'm free, Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah, it's so. And I'm on. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, nor my power, and by my spirit send the Lord. It's not my mind, nor my power, and by my spirit send the Lord. To this mountain shall be removed. To this mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit send the Lord. It's not my mind, nor my power, and by my spirit send the Lord. It's not my mind, nor my power, and by my spirit send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Well, I'm so glad Jesus singing glory, hallelujah. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil have on, but Jesus set me free. The devil have on. The devil have on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Living for the sense that was life, but no serving value him, hallelujah. Living out life, but still life, but no I don't see she's came in, hallelujah. And nothing that satisfies like Jesus with him. He makes my happy house sing. Walking the safest way, happening for living for his like he. Ride a faith way for the victory. Ride a faith way to the and it will keep us so rejoicing. That's the trouble on life way. Let that move on. It feet move and the song bring out, let the joy begin. For without you, we'll show the way. By the faith way today. By the faith way for the victory. By the faith way today. And it will keep us still rejoicing. It's the trouble on life way. Let it not move on. It beat move and let the song ring out. Let the joy begin, for without you to show who we invite in faith way today. Oh Lord, we glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is mighty good. Mine, Jesus is mine. Mine, very, mine, share. Mine, Jesus is mine. Mine all the time and he's mine. Every promise in Bible is mine. Reach up forever, have wine. I'm trusting His word divine. And every promise in Bible is mine. Every promise in Bible is mine. Every up forever, have wine. I'm trusting His word divine.
and every promise in Bible is mine. This is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 the telling of the Lord. Rejoice, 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 the telling of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, telling of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, telling of the Lord. Say, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, telling of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, telling of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, the Holy Ghost upon, He bring to life, He bring to life, He bring to life. That's the Holy Ghost upon, He bring to life. Jesus, give me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. And so will be home. Him said, him said, him. And so will be him said, Jesus, him said, it's him, him so singing and shouting for Jesus saving home. And people understanding Jesus save my soul. It's pumping, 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 pumping. That's pumping, pumping, pumping my soul. Keep singing and shouting for Jesus save me home. Some people understanding Jesus save my soul. It's something pumping, pumping, pumping. That's pumping, pumping, pumping my soul. Keep singing and shouting for Jesus save me home. Some people understand Jesus save my soul. Something pumping, pumping, pumping my soul. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh soul. And all that is written. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalakas. Pagsabi ng praise the Lord. And praise God, yung tapos ng papuring ang masayang awitin sa ating pinakamamalaping sa praise God. At tabi tutulin sa malagawain, maminamahal. Tabi datakot na sa ating mamalmanin na awitin. At ito po yung maminamahal ay dadalhin po ang ating beloved elder, mga kapatid, Brother Alvin Reyes. And praise God, sinaganda, maminamahal. Tayo muling manalangin sa ating pinakamamalaping. Kasi tayo manalangin, hallelujah. Daki magpala po ng mga Diyos sa lahat ng pinakamamalaping Jesus. Kami napupuri ng pagkasalamat sa moros, no? Sa malahating pagdating ng mga kapatiran na rin piningatan mo sila sa kanilang paglalakbay, pinating malahati sa malagawain. Salamat po, mahal pa Jesus. Narito kami sa mga oras to. Sa iyong balan na pa nagkatipon-tipon na nagkakaisa sa mga oras to. Halina na pa pong bumaha. May nagkabarang kapaturan sa lampagkulang pagkakamali sa mo kami ng asumpuan ng bawat isa nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamahal pa Jesus. Ugasan mo kami ng dugo. Na umagos siya yan sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalangin ko pangkalatang panalangin po ng kagalang-galang ibang sa Pastor Willie Saralbida. Gariyan po malas ng langis sa mo po. Halina bagay ito ay mga papuring awit. Yanuin mo itong malapay sa bilang daluyan ng matamis sa malapasensya. Dahil ito'y kalakasan po sa paglilingkod sa iyo. Malapay kung paano kung mag-iingatan. Pinarating malahati sa malagawain. Ganon din po sa lahat ng mga kapatiran. Luzon, Visayas, Mindanao.
hanggang sa ibang bansa nagsagawa sa mga ng banal gawain sa mga oras to. Pakaingatan po lalo naman naglalakbay, patong simbol gawain, pakaingatan po paratingin na mulahati at sama-sama sinasaway lahat ang guri kahon ko aaway, hadlang sa pagdaman ng matumit sa presensya, hadlang sa pagdalo ng makapatilan sa una at pangkalatang panalangin ng kagalang-galang balista Pastor Willie Saron Bilabanyo. Kasal! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras namin mahal, ibinibig kakatuan sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, ang mga bulumanay na witty present. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino, sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. Amen. At tayo po mga minamahal, amen, ay magpuri po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Gamitin po natin, amen, ang mga papuring awitin, amen, na ito po ay makipag-ugnayan tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, to the grave, to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. And I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You did not wait for me to draw near to you, but you close yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful
to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothe yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. I sing praises to your name, oh Lord, sing praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, give glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. You did not wait for me to draw near to you, but you clothe yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. I sing praises to your name, oh Lord, sing praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, give glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly
O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart. I worship you, worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I awake. Lord, have your ways in me. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart. I worship you, worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I wake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment
Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I wake. Lord, have your way in me. You are forever in my life. You see me through the season. Over me with your hand and lead me in your righteous way, and I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry in everlasting arms. You never let me go. Forever in my life, you see me through the season. Cover me with your hand and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry in everlasting heart. You never let me go. Through it all. Hallelujah. Hallelujah, oh hallelujah, hallelujah. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I carry in everlasting arms. You never let me go. You will go. Hinahanap ko laging paglakad, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik ako muli
sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantan. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwing na bakit ko nagawa ang magbago pa. Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko hinipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula noon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, ditong-dito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba akong lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga anak. Ika'y higit ba't sasapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong
bigat ng pagsubok ka. Sumising lang ang buhay ko, nagkakulang dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Kung lahat ng yaman sa mundo maging akin, at lahat ng ginhawa at naisip kakamtin, hahanapin ko kahit saang sulok. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Kung lahat ng yaman sa mundo ay maging akin, at lahat ng ginhawa at naisip kakamtin, hahanapin ko kahit saang sulok. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat, sa dugo niyang dumana para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman ng mundo ay sa akin, at aking ipamigay upang ako ay tanghalin, nabayanin ng bawat nagdaraho sa aking kasalanan. Ito ay di pantubos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat, sa dugo niyang dumana para sa
buksan ating kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat, sa dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok ang iyong naranasan. Subalit kay bigat man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno pa ng luha, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay hipos ng kadiliman, lakas niya'y sa sayo. Kung tatawagan mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyo. O Jesus, nasaan ako kung wala ka? Ano kayang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-litong nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema ay di makayanan, di alam kung saan pupunta. O Jesus, nasaan ako kung wala ka? Ano kayang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-litong nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan, di alam kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng alaw sa aking buhay. Nilimot ko
kita agad nakilala. Sa piling mo pala ako'y liligaya. Salamat, bastahan may iyong pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa, sumilay na ang bagong umaga. Alam ko na kung saan ako pupunta. Katulad na pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago, binahal. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, nagumot binahal. Bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako ay liligaya. Salamat, bastahan may iyong pinagpala. Sumilay ng pag-asa, sumilay ng bagong pag-asa. Alam ko na kung saan ako pupunta. Katulad na pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagumot binahal. Katulad na pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binagot binahal. When I think of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me.
the whole world turns its back from me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me, and I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me, and I'm so glad He saved me. You died for me. You died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. Ang buhay ko may kaguluhan, ang landas walang patutunguhan. Kaibigan, ano kaya ang kahantungan? Ngunit salamat, ako'y natagpuan, binigyan niya ng kapayapaan. Tanging kay Jesus ay mayroong tagumpay. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siya ang tanging Panginoon magpakailan paman. At ngayon sa aking buhay, sa tuwing na siya'y nagbabantay, ang pag-ibig niya'y tunay na walang kapantay. Hindi na ako mangangamba, si Jesus laging kasama, siya ay akin at ako sa Kanya. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin
nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siyang tanging Panginoon magpakailan pa man. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siyang tanging Panginoon magpakailan pa man. Siya ang tanging Panginoon magpakailan pa man. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tubo, isipan ay laging bitong-bito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay namaraan. Buhay ko dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya pagkat ako ay binago niya. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya pagkat ako ay binago niya. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. In my diwa, last
sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'kin, pinaan. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan. At ika'y isa sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, lakan, bigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm being glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, amen. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to live a new life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved.
Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer and break the powers of darkness underneath my feet. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me, I'm glad He looked down and He chose me and told Him to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for the Lord one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I will give Him glory, I will give Him praises, I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come on and shout it from the mountaintop, hallelujah, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Well, everybody on beat, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with Him, and there to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountaintop, hallelujah, proclaim it on the city street, sing everywhere you go. Tell everybody on me, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind. It fell on every one of them, and the wind that blew on Pentecost. Praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible,
just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I would have been nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi ka na pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag makaya, siya ang tatawagan. Hallelujah! Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang binamahal. Kay labi man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to live, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to live, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply staying within, seeking to rise no more. But the master of the sea heard my spirit cry. From the waters lifted me, now saying, here am I. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to live, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to live, love lifted me. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Amen! Kung ako ay naroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Amen! Hallelujah! Sa atin, kung tayo'y naroon na, puso ko'y masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. It's the Holy Ghost and fire that's giving me your life, giving me your life, giving me your life. Jesus, giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside. It's bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. Now Jesus
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in this soul. Shouting for Jesus made me whole. People don't understand it, but Jesus saved my soul. Bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang po sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa lagi nating inaalala mga turo't aral, hallelujah, ng ating beloved evangelist Pastor Valdestrada Almeda at ganoon din ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda, hallelujah. Ako rin po ay bumabati, hallelujah, sa kanilang beloved children, sa apo, sa manugang ng ating beloved evangelist Pastor Valdestrada Almeda, hallelujah, sa kanilang buong angkan, hallelujah. At ganoon din ako ay bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, hallelujah. Sa kanilang pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah. Maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan ng ating beloved evangelist Pastor Valdestrada Almeda, hallelujah. Tunay po na talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Andun minamahal na talagang muli tayong pinagkatipon-tipon upang muli natin papurihan, pasalamatan ang ating dakilang Diyos. Ngayong Miyerkules sa ating midweek service, minamahal, hallelujah. Tunay na napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Grabe minamahal, ang heat index po natin ngayon is 46, minamahal, hallelujah. Ngunit napakabuti ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po minamahal, talagang marami sa mga ganitong init minamahal, maraming nadidisgrasya. Marami talagang nandun minamahal, talagang inaatake minamahal, hallelujah. Sapagkat din yung iba natin mga kababayan, hindi alam kung saan susuot minamahal. Kaya gano'n na lamang mahal, kahalaga ang ating pag-sounding, paghahayo minamahal, upang kanilang talaga makilala kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Imagine ganyang mag-ingat ang ating dakilang Diyos. Dati rin tayong ganyan minamahal na laging sinusumpong at talagang tumataas ang BP minamahal. Ngunit sadyang napakabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Ang ating Diyos na mapagpala at Diyos na buhay, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kung minamahal, muli, minamahal, tayo po idadako minamahal na kung saan ito yung pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, hallelujah. Na kung saan ito yung mga hilera ng mga pinagpalang anak ng Diyos, hallelujah. Nandun na kung saan minamahal dati-dati na talagang kung isipin, wala ng bukas, wala ng kinaumagahan, hallelujah. Hindi na inisip na mayroon pang bukas, na kinabukasang buhay, minamahal. Ang iba talagang nandun, minamahal, talagang magpapakamatay na sana, hallelujah. Ngunit nung kinahabagan ng dakilang Diyos, minamahal, talagang bumilang pa ng ilang pong taon, hallelujah. Nandun nga patuloy na naglilingkod sa pinakamamahal Panginoon. Andun ang grabing kainitan, mga grabing pagpapala, hallelujah. Nandun ang grabing pag-iingat, hallelujah. Kaya pinapauna na namin po maging sa ating beloved viewers, sa ating mga beloved bisita, ang inyong matutunghayan ng pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Wala po diyang hocus-pocus, minamahal. Wala diyang scripted, minamahal, na kanilang sasabihin, hindi yan scripted, minamahal. At wala rin yung drama dyan, minamahal. Lahat yan ay pagpapala ng buhay na Diyos. Nandun, minamahal, ang grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya talagang sa ating mga beloved viewers, kung nais nyo ma-experience ang inyong mapapakinggan na yan, minamahal,
dumalo po kayo sa gawain ng pinakamamahal, Panginoon, at lalo tigit, tanggapin yung pinakamamahal, Panginoon, magpabautismo kayo upang kayo mismo ang maka-experience ng mga bagay na yan. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal, Panginoon. Lahat sa bigyan ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakabuti po ng ating dakilang Diyos at sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Meron po tayong 4 minamahal. Atin pong pinaghahanda na unang magbabahagi po ng kanyang buhay na patotoo, ating beloved Brother Pablo Lungakit. Amen. Praise the Lord. At ang pangalawa po ang ating beloved Sister Merly Sardido. Ang pangatlo po ang ating beloved Brother Robert Kimod. At ang pang-apat po ang ating beloved Sister Mirasol de Vera. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon niyo. Hallelujah. Yan po ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng mga kanilang buhay na patotoo. Mangyari lamang po minamahal, talagang maghanda na po minamahal upang hindi po tayo mantala, upang talagang makapagpasalamat tayo ng mainam sa ating dakilang Diyos. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigyan po ang pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Pablo Lungakit. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Sister Merly Sardido. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang matasapin na salamat at pagpupuri, paglulalhati at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon, Jesus. Praise the Lord. Kung Hallelujah. lamang ako'y nagpapasabot ng doble pong paggalang sa ating minamahal na mga magulang sa Panginoon na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildis Almeida at minamahal na Assistant Pastor Linacia Almeida. Praise the Lord. At ganoon din po mga minamahal, ako pagpabot ng pagbati po sa nangunguna po ng gawain ito, ating beloved Lord Empress Bubunyer, asan po ng kanyang mahal na anak, at sa lahat ng mga kapatiran. Lalo tigit pagbati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Man, praise the Lord. Mga Hallelujah. minamahal, aking pong patutuo mga minamahal na ako paano po nakilala mga minamahal ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dati po mga minamahal ang iyong mabalingkod, mga minamahal ay talaga po mga minamahal ay sabi po mga minamahal ay talamak po talaga sa bisyo. Katulad po mga minamahal ng pag-iinom. Nangalak po mga minamahal dahil po mga minamahal, tinawag po kong talamak dahil po ako mag-inom po mga minamahal noong panahon mga minamahal. Nung hindi po nakikilala natin pinakamamahal na Panginoon dahil talagang lingguhan po mga minamahal. Kaya problema talaga mga minamahal ng aking magulang mga minamahal. Dahil po akong pinakabunso po mga minamahal na anak po mga minamahal. Ngunit po mga minamahal, yung makilala ko mga minamahal natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y binago natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise At the Lord. meron pa mga minamahal, dakila pong mga minamahal na talagang himala na ginawa ng Diyos sa buhay namin po mga minamahal. Nung ako po mga minamahal, makapag-asawa na po mga minamahal. Year 2000 po mga minamahal. Nagkaroon po talaga mga minamahal yung aking mahal sa buhay. Yung tatawag po mga minamahal, bukol po mga minamahal yung kanyang suso po mga minamahal. Nung dinala po namin mga minamahal sa ospital, sabi po ng doktor ay kanyang karamdaman ay breast cancer po mga minamahal. Dahil po talagang malaki pong bukol mga minamahal doon sa kanyang suso po mga minamahal. Nakunan po yun mga minamahal. Tinusok po yun mga minamahal. Nakunan po ng mga isang quart po mga minamahal na nana. Mga minamahal, isang litro po mga minamahal na nana po nakuha yun mga minamahal. Sa pagkakala ko mga minamahal ay talagang yun na po mga minamahal ang katugunan po mga minamahal ng karamdaman po ng aking asawa mga minamahal. Ngunit po mga minamahal, nung makauwi kami mga minamahal sa aming lugar, dahil po aming lugar ay destino po yun, malayo po mga minamahal sa bayan. Mga minamahal, muli naman mga minamahal, bumukol po yun mga minamahal. Kaya doon na po kami talaga mga minamahal, sumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagayuno po kami mga minamahal, sama po mga minamahal, mga panalangin po mga minamahal sa unang dalangin at mga Pastor Evangelist Willis Almeida. Pray pa TV din sa mga year 2000 hanggang sa ngayon po mga minamahal. Pinagaling na po mga minamahal natin pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya Hallelujah. po mga minamahal, ang mataas po ng papuri, papapasalamat ay tangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Pablo Lungakit. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang grabe, patuloy na gumagawa ng himala na mahal. Hallelujah. Talagang ating dakilang Diyos, talagang kahit saan ka man na mahal, talaga man mahal. Talagang atin talagang makikita mo naman talagang walang pagdududa. Hallelujah. Walang talagang pare-parehas ang signature na ginagawa ng pinakamamahal na Panginoon na mahal.
talagang mapasaan man ang kapatid, minamahal, mapasa Bayong Dagat man, mapasa kung saan man, minamahal, mapasa Palawan man, mapasa Pangasinan, minamahal. Tignan natin yung ginagawa ng pinakamamahal, grabing pag-iingat, parehas minamahal ang pag-iingat. Kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad dahil talagang buhay ang ating Diyos na susupungan sa ministeryong ito, hallelujah. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal ang ating dakilang Diyos, talagang grabe ang mga pagpapalang yan na talagang hindi natin talaga mapapasumbalian ang mga pagpapalang yan, hallelujah. Talagang lahat tayo minamahal lubos na pinagpapala, pinag-iingatan ng dakilang Diyos. Kailanman hindi natin mapabayaran ang mga bagay na yan, hallelujah. Talagang atin na lamang talagang paglingkuran ng buong may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Sabayan natin yung init ng panahon, minamahal, ng init ng paghiyaw at pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy po tayo minamahal sa pagbabahagi ng mga buhay ng mga totoo at hindi po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Merly Sardido. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Robert Kimod. Amen, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpuri, pagluwalhati, padadakila, tanging sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Hallelujah. At dobleng paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamahal Jesus, sa ating pong beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating pong mga beloved workers, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon na po sa ating pinakamamahal Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Jesus dahil nabigyan po ka ng pagkakataon, mga minamahal, upang maibahagi po mga minamahal sa inyo, mga minamahal, mga dakilat himala na ating pinakamamahal Jesus, mga minamahal. Andiyan nga po mga minamahal, maalala ko po mga minamahal, sa mula pagkabata ko po mga minamahal, ang isa nagdalaga po ako mga minamahal. Andiyan na sakitin po ako mga minamahal. Sa isang taon mga minamahal, hindi lang po yung 2 beses mga minamahal. Lagi po ako nagkakasakit mga minamahal. Praise the Lord. At tuwing nagkakasakit po ako mga minamahal, umabot po ako ng 1 buwan mga minamahal. Pinakamababa ko po mga minamahal, 1 linggo mga minamahal. Andiyan nga po mga minamahal, nung time na second year high school po ata ako noon mga minamahal. Nagkasakit po ako mga minamahal na umabot po ako ng 1 buwan mga minamahal. Kung titingnan po ako mga minamahal, para na po kong buhay na bangkay mga minamahal. Dahil malamya na po talaga ang aking katawan mga minamahal. Nandiyan na mataas po ang aking lagnat, may ubosipon po mga minamahal. Nandiyan rin po yung pagsusuka ko mga minamahal. At yung nagpahirap po sa akin mga minamahal, yung tonsillitis ko mga minamahal, praise the Lord. Na kapag umatake po yan mga minamahal, hindi ko na po magawang magsalita mga minamahal. Hindi na po ako makakain mga minamahal. Kahit tubig po mga minamahal, hindi ko na po malunok mga minamahal. Dahil sa ilalim ng lalamunan ko mga minamahal, sarado po yan mga minamahal. At excuse me po sa may kumakain mga minamahal. Dahil pag umatake po yan mga minamahal, grabe po yung nana po niya mga minamahal, nagdurugo pa po yan mga minamahal, praise the Lord. Kung titingnan po mga minamahal, acute tonsillitis na po siya mga minamahal, praise the Lord. Nung time na yun mga minamahal, hindi na po ako makatulog mga minamahal dahil sa sobrang hirap na hirap po ako mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na hindi na po, kung anuin ko mga minamahal, hindi na po talaga kaya ng physical ko mga minamahal, na gusto ko na pong mamaalam sa aking mahal na magulang mga minamahal. Yung time na yun, mga minamahal, praise the Lord, ay sa dakilat kabangan natin, pinakamamahal pesos, ginagamit po ako bilang children's choir noon, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, sabi ko sa aking mahal na magulang, mga minamahal, na gisingin po sila Ate Beron, mga minamahal, praise the Lord, at dalhin po ako sa pastoral house, mga minamahal. Kahit na ilang beses po kung dinala na aking mahal na magulang sa doktor, mga minamahal, uminom po ng antibiotic, ngunit wala pong kagalingan, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung time na yun mga minamahal, nung ginising po sila Ate Veron at Kuya Jun mga minamahal. Andiyan po sabi po, dahil gusto ko pong dalhin po ako sa pastoral house mga minamahal. Ngunit sabi po nila mga minamahal, magpuri, manalangin na lang po sa kanilang bahay. Mga minamahal, dahil this oras po ng gabi sa time na yun mga minamahal. At andiyan din po mga minamahal, malayo pong pastoral house nung time na yun mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ganun po ang aming ginawa mga minamahal na nagpuri mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung
time na yun, mga minamahal, di na po talaga ako nakakatulog, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, after po nila ako nilayas, mga minamahal, nakaramdam po ako ng antok, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na nakatulog po ko, mga minamahal, pagising ko sa umaga, mga minamahal. Praise Instant the Lord. healing po ang Hallelujah. pinagkalob ng ating Praise the pinakamamahal Lord. peso Hallelujah. sa akin, mga minamahal. Praise the Lord. Yung tonsillitis ko, mga minamahal, na talagang magang-maga po siya, mga minamahal. Nawala po yan, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Hallelujah. Lord. At andyan din po, mga minamahal, maalala ko rin po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Diyan po, mga minamahal, nung grade 6 po ako, mga minamahal, mahilig po kung umakyat sa puno, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, sa puno ng lumboy na yan, mga minamahal. May makasama po ako maliliit kong pamangkin, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, nahulog po ako, mga minamahal. Andyan po na nawalan po ako ng buhay, mga minamahal. Praise the Lord. At nung time na yun, mga minamahal, sa lupa po namin, mga minamahal, sa bandang likod, mga minamahal. Andiyan po na, isa lang po nakatira dyan, mga minamahal, yung labons po ng aking mahal na nanay, mga minamahal. Narinig po nila, mga minamahal, na may malakas sa pagkakabagsak, mga minamahal. Nung tinignan po nila sa likod po nila, mga minamahal, nakita po nila ako na nakalandusay sa lupa, mga minamahal. Andiyan po, nakitang-kita po nila ako, mga minamahal, na wala na pong hinahinga, mga minamahal. Praise the Lord. Nung time na yung mga minamahal, binuhat po nila ako, mga minamahal. Dinala po sa aming bahay, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, sa dakilat kabagan natin pinakamamahal pesos. Ilan na rin po kaming naglilingkod nung panahon na yun, mga minamahal. Andiyan po na, nanalangin po sila, nagpuri, mga minamahal. After po nila ako nilihas, mga minamahal, andiyan po na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal pesos, mga minamahal, dahil andiyan na binalik po ng ating pinakamamahal pesos ang aking buhay, mga Praise the minamahal. Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. At hindi pa po yung nagtatapos, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na hallelujah, praise the Lord. Pagkatayo ko po, mga minamahal, sobrang sakit ng balakang ko, pababa, mga minamahal. Andiyan na gusto ko pong tumayo, mga minamahal. Sa aking pagtayo, mga minamahal, andiyan na hindi na po pala tuwid yung aking paglakad, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord, ang aking mga magulang, mga minamahal, ilang beses po akong dinala sa manghihilot, mga minamahal. Ngunit andyan po, mga minamahal, na hindi po bumabalik yung pagtuwid ng aking paglakad, mga minamahal, praise the Lord. Andiyan po na sa dakilat kabagan ating pinakamamahal pesos dahil sa malapagkabata ko nga po, mga minamahal. Ginagamit na po ako bilang mga awit, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang ginawa ko na lang po, mga minamahal, praise the Lord, lagi ko po nililians po yun sa may part ng balakang ko, pababa, mga minamahal. Dahil sobrang sakit po yan, mga minamahal. At hindi rin po nila ako dinala ng aking mga magulang sa hospital, mga minamahal. Bagkus nagtiwala po kami sa ating pinakamamahal pesos, mga minamahal. Hindi ko po namamalayan yan, mga minamahal, sa aking paglian, sa aking pagkas-out lagi, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na tinuwid po na po pala ng ating pinakamamahal Praise pesos the sa aking Lord. paglakad, mga Hallelujah. minamahal. Praise the Lord. At andyan din po, mga minamahal, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal pesos, mga minamahal, na sa dakilat kabagan natin pinakamamahal pesos, mga minamahal, na sa kabagan po natin pinakamamahal pesos, halos lahat po kami yung pamilya, may ilan pa po, mga minamahal, na hindi po namin nakakasama sa paglilingkod, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pesos dahil yung panalangin po namin na bago bumalik ang ating pinakamamahal pesos, na unti-unti po na sila makasama sa paglilingkod, mga minamahal. At sa dakilat kabahan natin pinakamamahal pesos, diyan po na tinutugon po yan ang ating pinakamamahal pesos sa aming panalangin, mga minamahal. Praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pesos dahil hanggang ngayon, mga minamahal, sa mula pagkabata, mga minamahal, ginagamit pa rin po ako bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan, mga minamahal. Praise the Lord. Hindi man po karapat dapat, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal pesos sa papapalang material, physical, lalo tigit sa papapalang spiritual. Hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan pasasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal pesos po lang. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Merly Sardido sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Grabe ang pagpapala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay minamahal. Grabe ang mga pagpapalang yan na patuloy pinagkakalob ng ating dakil. Grabe ang pag-iingat minamahal. Imagine yung throat na yan na ganyan minamahal. Napakahirap niya na sitwasyon minamahal. At sa patuloy na kanilang paglilingkod minamahal, napakaraming minamahal, napakaraming karamdaman at ganun minamahal. Yung grabing pilay minamahal. Hallelujah. Talagang sinong hindi maglilingkod sa ating dakilang Diyos. Hallelujah.
Dati-dati minamahal, talagang pag tayo nagkakaroon ng karamdaman, talagang grabe ang balisa natin minamahal. Hindi natin alam kung saan tayo susuot. Ni una, tigit sa lahat, iisipin natin yung panggastos minamahal. Saan tayo kukuha, ilan kaya uli ang gagastos natin minamahal. Ngunit sa atin minamahal, tayo patuloy na naglilingkod, wala man tayong hawak. Ngunit alam natin, meron tayong buhay na Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan pa natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Kaya mga Kristiyano ngayon, minamahal, prenting minamahal. Bagamat minsan kinakabahan, ngunit talagang wag talagang patuloy, talagang magtiwala talaga sa ating dakilang Diyos dahil ang ating Diyos ay Diyos na buhay. Palakpakan pa natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ating na po binibigyan mo pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Robert Kimod. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Mirasol de Vera. Praise the Lord. Isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat mga minamahal at lutig sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako rin po ay nagpapaabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Po lamang at ako rin nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Malapastor, Evangelista Wildestras Almida at minamalas Tan Pastoral na si Almida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, lalo tigit po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, mga minamahal. Praise the Lord. Maisisir ko lang po sa inyong mga patutuo, mga minamahal. Sarwain ko lang po ang mga kabutihang ginawa na ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, mga minamahal, na ako rin po mga minamahal noong maliit pa, mga minamahal. Ito po mga minamahal ay pinatutuo na po na aking magulang, mga minamahal. Talagang ako ay maliit pa, mga minamahal, nag-edad po ako ng mga 3 taon, mga minamahal, o kaya 4 na taon, mga minamahal, di ako magkamali, mga minamahal. Nakakatayo na po ako, nakakalakad ng mga minamahal. Bilang ito po, mga minamahal, ay isininer din po sa akin na aking magulang, mga minamahal, nung ako po ay nagkaisip ng mga minamahal. Talagang naroon po, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal, na ito po ay karamdaman ay hindi ko maintindihan, mga minamahal, na ito po, mga minamahal, habang ako po ay nagdudumi, mga minamahal, na nariyan po, mga minamahal, napakapayat na po ang aking lupang katawan, mga minamahal. Talagang sabi ng aking mga magulang, mga minamahal, inintay na lang po talaga nila na ako, mga minamahal, ay bawian ng buhay, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ngunit nung ako, mga minamahal, ay naroon, mga minamahal, na hindi na po ako kumakain, mga minamahal. Nagdumi po ako, mga minamahal, at lumalabas po sa aking, excuse me po sa nagbe-break, mga minamahal, lumalabas sa aking katawan, mga minamahal, yung dumi, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, ay hayop na buhay, mga minamahal. Ito po ay bulati, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Nung ako po, mga minamahal, nilalabasan, yan po, mga minamahal, talagang napakarami, mga minamahal. Talagang naroon po, mga minamahal, ang pangamba ng aking mga magulang, mga minamahal. Talagang diligid sa inyong kaalaman, mga minamahal, na talagang yung magulang, mga minamahal, ay mahal na isang anak, mga minamahal. Gagawin niya pong lahat, mga minamahal. Talagang naroon na po, mga minamahal, sa punto na, mga minamahal, na ako, mga minamahal, ay hindi na kumakain, mga minamahal, ng ilang araw, mga minamahal. Naroon na po, mga minamahal, ang aking magulang, mga minamahal, ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, nag-alay ng araw, mga minamahal. Talagang naroon po, mga minamahal, ang kanyang mga panalangin, samot dalangin sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At naroon na po, mga minamahal, ang kanyang mga panalangin, mga minamahal. Sabi niya, mga minamahal, mahal na Panginoon, nakikita mo, mahal na Panginoon, ang aking anak, mahal na Panginoon, ay lalaki, mga mahal na Panginoon. Kung may panahon pa, mahal na Panginoon, paglaki niya, mahal na Panginoon, gagamitin mo po siya sa kanyang sa iyong banal na gawain, mahal na Panginoon. Kaya yun po, lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nakita niyo po, mga minamahal, na ako, mga minamahal, ay nagpatuto sa inyong harapan, mga minamahal, na rito, mga minamahal, lubos na pinagpala at pinagaling na po ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At sa hindi po yun, mga minamahal, magtatapos ang aking mga patutuo, mga minamahal. Talagang naroon po, mga minamahal, kung ating po talagang alalahanin ang mga patutuo ng ating pinakamamahal na Jesus na ginawa sa ating buhay, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal, babayaran, mga minamahal, kahit ilagay po ito sa sako, mga minamahal, hindi punong-puno, mga minamahal, at sobra pa, mga minamahal. Kaya yung po lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Maging doon po, mga minamahal, talagang may share ko rin po sa inyo ang mga patutuo, mga minamahal, na ibinigay rin po sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal.
Nung mga minamahal, nung kami pong mga minamahal na sa Palawan, mga minamahal, talagang hindi po lingid sa inyong kaalaman na ang hanap buhay doon, mga minamahal, ay sa dagat, mga minamahal. Talagang naroon, mga minamahal, habang kami pong mga minamahal ay nagsisisid, mga minamahal, ng isda, mga minamahal. Naroon pong mga minamahal na tinatawag nilang kitang, mga minamahal. Naroon pong mga minamahal, sinisid ko po, napakalalim po ng dagat, mga minamahal. Talagang naroon po, mga minamahal, sa aking pagsisid, mga minamahal, hindi ko po namalaya, napakalalim na po pala, mga minamahal. Talagang naroon na po, mga minamahal, sa aking balik, mga minamahal, sa taas, mga minamahal. Talagang tinignan ko po, mga minamahal, nagdidilim na po yung aking paningin, mga minamahal. Talagang naroon po, mga minamahal, nanalangin lang po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus. Sabi ko, mahal pa Jesus, ikaw na lang po ang bahala sa akin, mahal pa Jesus, kung ako man po ay hindi makabalik ng buhay, mahal pa noon. Naroon po, mga minamahal, talagang paspas po ang aking pataas, mga minamahal, at naroon po, mga minamahal, at ako po tunga, mga minamahal, at naroon po, mga minamahal, tumingin po sa aking kasama, mga minamahal. Sabi niya, mga minamahal, bakit nagdudugo yung iyong ilong, mga minamahal? Talagang napuno na po sa aking mga minamahal, yung dugo, mga minamahal. Talagang naroon po, mga minamahal, muntik po akong nawala ng malay, mga minamahal. Kaya yun pong lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang patuloy ang kanyang pag-ingat sa akin, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. At Praise the sa Lord. hindi po rin po Hallelujah. yung mga magtatapos, mga minamahal. Talagang araw po ng Friday, mga minamahal, talagang kami po, mga minamahal, sa outreach ng Lulo, mga minamahal, kada Sabado po, mga minamahal, may bayani po kami, mga minamahal. Naroon po, mga minamahal, sa aking mga minamahal, pamana, mga minamahal, pangilaw sa gabi, mga minamahal. Hindi ko po sukat akalain, mga minamahal, na naroon, mga minamahal, napakan ko po yun ng makamandag na hayop, mga minamahal, sa dagat, mga minamahal, na kung itong mga minamahal ay tinig ka, mga minamahal, bihira lang po dito makaligtas ng buhay, mga minamahal. Talagang naapakan ko po yung hayop na yun, mga minamahal. Talagang sa tulong po at habag ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, praise the Lord. Ang hayop na yun, mga minamahal, talagang pag-apak ko, mga minamahal, diniinan ko pa po, mga minamahal, at inikot-ikot ko pa po yung aking paa, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, ang pinagtataka ko doon, mga minamahal, pag-angat ko po, mga minamahal, ang pana, mga minamahal, at tinusuko po yun, mga minamahal. Pagtingin ko po, mga minamahal, yun po ay gatasan, mga minamahal. Yan po sinasabi nilang bantol, mga minamahal. Talagang naroon po, mga minamahal, ang tinik niya po ay nakaangat, mga minamahal. Ngunit yun po ang pinalubos kong pinagtatakaan, mga minamahal. Bakit hindi po ako natinik, mga minamahal? Kaya yun po ang lubos kong pinapasalamatan sa ating Praise the pinakamamahal Lord. na Jesus sa kanyang pag-iingat, mga minamahal. Right. Talaga yung mga minamahal, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus kung tayo lang po ay Praise the magtapat at maglingkod ng totoo sa kanyang mga minamahal. Kaya yun po, mga minamahal, dito na lang po ang aking mga patutuo, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Jesus. Marami man po, mga minamahal, ang mga kabutihang ginawa sa aking buhay. Kulang pa po ito sa aking mga pasalamat sa kanyang mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati at pagpaparangal ay naukulang po sa ating pinakamamahal na Jesus po sa Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's make and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Robert Kimod, sa pinagpalang buhay na patutong Diyos na mag-iingat sa ating minamahal. Talagang ang Kristiyano basta patuloy lang maglingkod, ang grabing pag-iingat lagi ng Diyos nandiyan. Sabi nga, saan ka man mapunta, magkaroon man ng mabuwal ang 10, ilang libo sa harap mo, sa kaliwa, sa kanan, sa likod, minamahal. Ngunit ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon ay sumasa iyo lagi. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran na laging pumoprotekta sa atin, minamahal. Talagang pinapauna lagi ang kanyang mga anghelo pang tayo bantayan sa lahat ng oras. Hallelujah. Tayo kami mahal sa ating pagbibiyahe, araw-araw, sa ating pagdalaw na mahal. Grabe, nga nandiyan lagi ang pag-iingat ng dakilang Diyos. Ngunit kung atin talagang titignan, araw-araw na mahal, maraming bumubulagta sa kalsada na mahal. Talagang tignan natin, grabing aksidente sa mga hospital na mahal, yung mga nababalian ng buto na aksidente, minsan namamatay na mahal. Ngunit tayo na mahal, prending-prende, na grabing pinag-iingatan ng dakilang Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigyan ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, sa huli na pong magbabahagi ng kanyang mga buhay na patutuo. At atin pong tinatawagan ng ating beloved sister Mirasol de Vera. Amen, praise the Lord. At ating na pong pinaghahanda ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na Pastor Wildo Shada Almeda. Ganun din po sa mga hindi malilimutang aral at turo na ating ginagalang si St. Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng pastoral workers, sa lahat po ng elders
At sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang hapon po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling pasariwain at pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Ma-share ko lamang mga minamahal, ang inyong bang likod mga minamahal, bata pa lamang mga minamahal, nakakilala na sa gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal dahil sa aking lola mga minamahal. Mula pagkabata mga minamahal, kasama ako ng aking mahal na lola sa pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Sa paglipas ng panahon ang inyong balingkod, matagal na nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pero sa lahat ng pagkakataon mga minamahal, ang tanging hiling lang na ang aking puso mga minamahal na kahabagan ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na muling makabalik sa kanyang banal na gawain mga minamahal. At labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ako'y kanyang kinabahabagan mga minamahal na muling makabalik sa kanyang banal na gawain. Praise the Lord. May share ko lang mga minamahal, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala mga minamahal. Right, amen. Dahil ang inyong bang lingkod mga minamahal, yung aking mahal na anak mga minamahal ay dati kasama ko sila mga minamahal sa pagdalo sa banal na gawain. May time na dumating na Friday mga minamahal. Yung aking pangatlong anak mga minamahal, paalis na kami ng bahay pero wala pa siya mga minamahal. Kaya yung time na yun mga minamahal, talagang nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na pag-ingatan siya mga minamahal. Pero iniwan pa rin namin, tumuloy pa rin kami na dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi ko alam na may mangyayari nung gabi na yon mga minamahal dahil yung aking mahal na anak kasama ng kanyang mga kaibigan, nagkayayaan sila mga minamahal na ang paalam sa magulang ng kaibigan niya mga minamahal, maglulugaw lang. Pero ang nangyari, dumiretso sila mga minamahal sa may dako ng Bimali mga minamahal. Sa oras na 2:00 ng madaling araw, nangyayari yung ganap na ganun mga minamahal na ang bilis nilang magpatakbo hanggang sa yung sasakyan nila mga minamahal na Montero. As in talagang parang latas siya mga minamahal na napipi dahil 3 beses na nagpaikot-ikot yung sasakyan na yun mga minamahal. Pero sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal, kanya bang lingkod, wala akong kaamalay-malay na ganun yung nangyayari sa aking mahal na anak. Tuloy ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus hanggang sa mag-umaga, hanggang sa mga 2:00 na ng hapon mga minamahal, lumapit sa akin yung aking panganay na anak mga minamahal na sinabi niya na yung kanyang kapatid daw mga minamahal ay na-aksidente na ganun yung nangyari mga minamahal. Alam niyo yung time na yun, ang tanging pumasok lang sa isip ko mga minamahal, ang manalangin na tumingin ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil Right, amen. bilang magulang, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko, kung paano ako biglang makakarating sa kung nasaan ang aking mahal na anak. Pero alam kong sa kakayahan ko, wala akong kakayahan mga minamahal. Kaya nanalangin na lang ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na pag-ingatan siya. Ang natanong ko sa aking mahal na anak mga minamahal kung nasaan ang kanyang kapatid. Alam niyo mga minamahal, ang sagot ng aking mahal na anak, nasa may presinto daw mga minamahal. Labis-labis kong ipinapasalamat yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil kung sa pangyayaring yun na 3 beses umikot yung sasakyan at nasa ospital siya, sabi ko, bahala na ang mahal na Panginoon. Pero nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nasa presinto lang siya mga minamahal. Ibig sabihin, okay yung pangangatawan nila mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Nung pinuntahan ko siya mga minamahal dahil ayaw daw i-release ng municipality ng Binmali mga minamahal kasi minor de edad sila. Hindi ko alam kung saan ako pupunta, kung sa Binmalay o doon sa kapatid ko kasi walang maayos na magdadrive kasi mga walang lisensya pa yung mga anak ko mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, piniisip sa akin ating pinakamamahal na Panginoon na umuwi ng aming tahanan mga minamahal. Bago kami umuwi sa aming tahanan mga minamahal, nadaanan namin yung bahay nung isang kaibigan niya. Sinaglit namin doon, baka nandoon. Ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga minamahal, yung aking anak mga minamahal, nandoon sa bahay nila mga minamahal. Praise the Lord. Na halos
yung natamo niya mga minamahal, galos-galos lang mga minamahal na imposibleng mangyari. Kaya labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo pa mga minamahal, habang lumilipas yung araw, doon ko na-discover mga minamahal na yung isang investigador mga minamahal na taga doon sa aming barangay, sabi niya sa akin, ate, kasama pala yung anak mo doon sa aksidente doon sa Bimalay. Sabi sa akin mga minamahal, lahat daw ng nag-imbestiga, lahat ng mga pulis, lahat ng nakakita, naniniwala sila na akala nila mga minamahal walang natirang buhay sa kanila mga minamahal, pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil lahat sila mga minamahal, 6 silang magkakasama, talagang galos lang ang natamo nila mga minamahal, walang bali yung kanilang mga buto, kaya labis-labis kong ipinapasalamat yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Labis ko din ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil yung aking mahal na anak na yun, sa kanilang 4 mga minamahal, medyo siya yung hindi pinagpala ng karunungan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pero hindi natin aakalain mga minamahal ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal dahil siya, hindi ko alam kung paano nangyari yun mga minamahal. Basta nag-apply na lang siya sa test ng mga minamahal ng scholarship at saka ng mga minamahal na labis kong ikinabigla mga minamahal dahil sabi nga ng aking mga kapatid, kung sa iba, maaaring maniniwala pa sila na makakatanggap siya ng scholar, pero doon sa aking mahal na anak, parang imposible. Pero walang imposible sa ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. Na-grant niya yung scholar mga minamahal ng hanggang sa 3 taon na wala siyang binabayaran, may allowance pa siya. Hanggang sa may halos, pati yung mga libro niya, mga minamahal, talagang walang pinuprovide, mga minamahal. Mahal na Panginoon lang, ang tanging nagpuprovide ng lahat ng kanyang pangangailangan, mga minamahal. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At ng isa pa, mga minamahal, ang abang lingkod nung muling nakabalik sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, halos walang-wala kami, mga minamahal. Halos ni ultimo yung bike, mga minamahal, hindi namin kayang mag-provide, mga minamahal. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil mga minamahal, halos yung sa bahay, mga minamahal, halos 3 na yung single na motor na ipinagalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan pa sa salamat para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved sister Mirasol de Vera, sa pinagpalang buhay ng patutong, hallelujah. Grabe ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Tanto minamahal, grabe. Ilang beses na umikot-ikot minamahal kung talagang isipin, ngunit talagang sa ating Diyos walang imposible. Maging sa bagay na imposible, iniisip minamahal, hallelujah, talagang nandun minamahal, talagang sa ating Diyos walang imposible minamahal. Lahat patuloy po provide na ang ating dakilang Diyos. Sabi nga, ang kanyang mga anak, hindi niya gagawin buntod, bagkus ito yung mga ulo na mahal. Kaya huwag mag-alala, bawat isa, sa bawat pangailangan talaga, tandaan lagi natin, ang ating Diyos sa pinaglilingkuran ay buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, man, praise the Lord. At dyan na po nagtatapos ang mga pagbabahagi ng buhay na patotoo, hallelujah. Ang kalahatan ko po rin pagpasalamat, tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mong aking naramdaman, O Jesus. O Diyos, ko ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat
oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Oh Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Manatili po tayo nakatayo, manamahal, at tayo makasabay sa makalangit na awitin ng dalalang beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord.
Grassy fields have velvet snow, silver clouds a shimmering curtain. He designed a perfect world. I'm amazed at his standing known of one so great. Now my soul begin to sing out to my source from which it came. Bless the Lord, who reigns in beauty. Bless the Lord, who reigns with wisdom and power. Bless the Lord, who reigns my life with so much love. He can make a perfect heart. Ang araw ay nagliliwanag, kay yaman nitong lupa, kay ganda ng ulap sa langit. Ang lahat siyang may gawa. O Kristo, kahanga-hanga ang iyong kadakilaan. Ang puso ko'y magpupuri sa iyo kailan pa man. Ang ating kinaganda, mga minamahal. Pupurihin Perfect heart, mga minamahal. si Jesu Cristo. Perfect ng puso, mga minamahal. Kay buti ng layunin niya. Siya ang Diyos. Sa buhay ko ay nagmahal. Buhay ko'y binago na. Pupurihin si Jesu Cristo. Kay ganda, kay buti ng layunin niya. Siya ay Diyos. Sa buhay ko ay nagmahal. Buhay ko'y binago na. O purihin si Jesu Cristo. Kay ganda, kay buti ng layunin niya. Siya ay Diyos. Sa buhay ko ay nagmahal. Buhay ko binago na. Purihin si Jesu Cristo. Kay ganda, kay buti ng layunin niya. Siya ay Diyos. Sa buhay ko ay nagmahal. Buhay ko binago na.
purihin si Yesu Cristo. Kay ganda, kay buti ng layunin niya, siya ay Diyos. Sa buhay ko ay nagmahal, buhay ko binago niya. Purihin si Yesu Cristo. Kay ganda, kay buti ng layunin niya, siya ay Diyos. Sa buhay ko ay nagmahal, buhay ko binago niya. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, kailanman mga minamahal, sa tuwing tayo nagkakatipon mga minamahal, ano man ang dala-dala nating pasan sa maisambahan na ito mga minamahal, nandiyan pa rin ang pagmamahal na mahal na Panginoon mga minamahal. Nakatungay sa bawat isa sa atin dahil mabuti ang Diyos mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Habang nararamdaman natin mga minamahal ang mainit na banal na presensya ng ating dakilang Diyos mga minamahal, sama-sama tayo manalangin, magpakumbaba. Ibigit natin ang ating mata, itaas natin ang ating kamay, tumulong sa trono biyaya sa kalangitan. Hallelujah. Upo dakilan, mapagpala namin kamay. Diyos at makapangyarihan sa lahat sa langit, mahal na Panginoon. Sa pagkalala sa pananalangin ng propeta ng Diyos, mahal na Panginoon. Sabi kagalang-galang, mahal na Pastor Willis, Sara Armeda. Narito po, mahal na Panginoon, ang bawat isa sa amin. Isang mahina, isang alabog, isang basahan lamang, mahal na Panginoon. Patawarin po kami. Iyo po kami pagkaliliit na banal na dugo na upagod sa krus ng Kalbaryo. Naway sa uling awitin, mahal na Panginoon. Hallelujah! Nandiyan pa rin ang iyong pag-ibig. Nandiyan pa rin ang napakatamis ng banal na presensya magindaluyan, mahal na Panginoon. Na iyong pagkapangyarihang pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon. Ito po ang aming kapos panalangin. Amen. Ang awiting ito, mga minamahal, at tuwing ito'y kinakanta sa lunita, dumadagundong malakiyang, mga minamahal, hallelujah, gawain ng Diyos. Dumadagundong sa pag-ibig ng Diyos. Hindi natin kaya lahat ng ito, mga minamahal. Kung wala ang tulong at abang ng Diyos, mga minamahal.
katulad ng Diyos na ating sinasamba, mga minamahal. Siya ang Diyos, mga minamahal, na siyang lumikha ng langit at ng lupa, mga minamahal. Ang totoong Diyos na tunay, mga minamahal. Ang naging ng Diyos, mga minamahal. Yes, amen. Thank you, Lord. Namumuhay natin, mga minamahal. Siya lamang ang ating papurihan, mga minamahal. At sambahin sa buong Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, glory, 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 glory to God. Hallelujah. Minamahal. Nasa kalagitnaan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Huwag tayong manatili, mga minamahal, na nanunod lang sa nakadarama na presensya ng Diyos, mga minamahal. Lahat tayo ay magsumikap, mga minamahal. Dahil nalalapit na, mga minamahal, ang pagtubos na mahal na Panginoon. Nalalapit na, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Isang buhay na palakpak, mga minamahal, para sa ating dakilang Diyos at magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Gabi siya po, mga minamahal, sa ating mga awit, mga minamahal, sadyang kailapit mo sa akin. Thank you, Lord. Upang ako iyong malimig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin.
aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal. Thank you, Lord God. Kaya't tanghawin ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aming buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ko'y ikaw. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Glory, glory, glory to God. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin naman ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ngunit bagong lahat, maminamahal, hallelujah. Ako muna nagpagpabuot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah, doble paggalap, pagrespeto po, maminamahal sa pag-alala, maminamahal, hallelujah, sa mga turo at mga ngaral, mga minamahal ng ating kagalang-galang mga pastor, well, Estrada Almeida, ganoon din po, pagbati rin po, maminamahal sa ating beloved assistant pastor, Lena si Almeida, maminamahal, hallelujah, pagbati rin po, maminamahal sa Almeida family, maminamahal, hallelujah, sa ating mga live viewers, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa kapag mga minamahal elders, mga minamahal, maging din po mga minamahal sa nangangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal sa ating beloved audience preacher, Kuya Bobinet, mga minamahal din po sa kanila pong beloved daughter, at iba yung sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord. Amen, praise the Lord, purihin po ang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, tatuwing daraan po tayo, mga minamahal, o mga minamahal sa yugtong ito, mga minamahal, hallelujah, ng ating pagkakatipon, mga minamahal, isa rin ito, mga minamahal, hallelujah, sa yugto, mga minamahal, hallelujah, na pinakamahalaga, mga minamahal, hallelujah, sa ating pagkakatipon sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, tayong lahat, mga minamahal, hallelujah, ay tinawag, mga minamahal, hallelujah, na anak ng ating dakilang Diyos ng kataas-taasan, mga minamahal, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tayong lahat ay tinawag, mga minamahal, na anak, mga minamahal. Kapag sinabing anak, mga minamahal, dapat, mga minamahal, hallelujah, ang pagtatapat natin, mga minamahal, hallelujah, ay hanggang sa kanyang pagbabalik, mga minamahal. Dahil ang bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, ito, mga minamahal, siyang susi, mga minamahal, ng pagpapala, mga minamahal. At hindi lang yun, mga minamahal, hallelujah. Ito rin, mga minamahal, hallelujah. Ang bahagi rin ito, mga minamahal, ng bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Kapag tayo ay nagtapat, mga minamahal, magkakaroon, mga minamahal, ng pagkain sa bahay, sambahan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Akin munang basahin, mga minamahal, sa Kawikaan 20 at talata 7, ang ganap na tao na lumalakad sa kanyang pagtatapat, ang sabi, mga minamahal, mapapalad ang kanyang mga anak na sumusunod sa kanya. Mga minamahal. Yan po ang sinabi sa Kawikaan, mga minamahal. Ang ganap na tao daw, mga minamahal, na lumalakad sa kanyang pagtatapat, mga minamahal. Sabi, mga minamahal, tayo daw ay pinakamapalad sa lahat ng mapalad. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Kung sumusunod po tayo, mga minamahal, sa pamantayan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, hindi tayo, mga minamahal, pagpapalain, mga minamahal, hindi tayo matatawag na mapalad, mga minamahal, hallelujah, kung nandoon ang ating pag-alinlangan, mga minamahal. Hindi tayo matatawag na mapapalad na anak ng Diyos, mga minamahal, hallelujah, kung nandoon pa, mga minamahal, hallelujah, ang pagdalawang isip, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, ang Diyos na tumawag sa atin, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, sa katotohanan, mga minamahal, na nagturo na itinuro ng ating kagalang-galang mga Pastor Estrada Almeida, na siya ay, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay dapat sambahin natin sa buong espiritu at katotohanan, mga minamahal. Kapag sinabing katotohanan, mga minamahal, dapat, mga minamahal, tayong lahat, mga minamahal,
hallelujah, ay pinalaya na doon mga minamahal, hallelujah, hallelujah, ayon sa mga minamahal, malakyas, mga minamahal, naturingan tayo magnanakaw, mga minamahal, nung araw, mga minamahal. Balit ngayon, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, dapat mga minamahal maging tapat ang bawat isa sa atin, mga minamahal, upang matawag tayong anak ng kataas-taasan, mga minamahal, at matawag tayong mapalad na anak ng Diyos. Palapakan po natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Batid natin, mga minamahal. Mga minamahal, kapag darating, mga minamahal, ang ating anniversary, mga minamahal. Hallelujah. Kung hindi ako nagkakamali, 39 years church na po na tayo, mga minamahal. Hallelujah. Sa madaling sabi, mga minamahal, dumaan ka man, mga minamahal, sa matitinding problema, mga minamahal, narito ka pa rin, mga minamahal. Hallelujah, sa gawain ng Diyos, mga minamahal. Dahil yan, mga minamahal, sa pagtatapat, mga minamahal. Sino, mga minamahal, ang gagamitin na mahal na Panginoon? Mga minamahal, dahil sabi nga, mga minamahal, dalhin daw natin ang buong ikasampung bahagi upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, mga minamahal. Magkaroon, mga minamahal, ng gastusin, mga minamahal, ng bahay-sambahan, mga minamahal. Hallelujah. Bahay-sambahan na mahal na Panginoon dito sa lupa, mga minamahal, upang, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay maipamalakaya, mga minamahal. Hallelujah, sa ating mga kababayan. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil mga minamahal, hallelujah. Hindi mga minamahal aandar, mga minamahal ang ating mga sasakyan, mga minamahal na ginagamit sa chapel, mga minamahal, hallelujah, sa pagsasounding, mga minamahal, kung wala pong gasolina, mga minamahal. Hindi rin po, mga minamahal, hallelujah, basta-basta, mga minamahal, hallelujah, ang magpakain ng mga marami, mga minamahal. Na nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Sino pa baga, mga minamahal, ang gagamitin ng Diyos, mga minamahal, kundi tayong lahat na tinawag sa buong katotohanan, mga minamahal, na dapat, mga minamahal, tayo ay magtapat, mga minamahal. Para pakampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sa bawat gastusin natin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nabanggit ko na po ito, mga minamahal. Tulad po ito, mga minamahal, nagsasounding po tayo, mga minamahal. Hallelujah. Isang kaluluwa pa lamang, mga minamahal, na ilapit sa paanan ng ating dakilang Diyos. Laksa-laksang anghel ang nagkakatuwaan sa langit, mga minamahal. Hallelujah. Walang makapaghayo, mga minamahal, hallelujah. Kung hindi, mga minamahal, hallelujah, tayo ay gagamitin, mga minamahal. Hallelujah. Tinuruan tayo, mga minamahal, hallelujah, ng tapat na Diyos. Tinuruan tayo, mga minamahal, ng ating kagalang-galang, mga Pastor Will Rizada Almeida, mga minamahal, upang maging tapat tayo, mga minamahal, sa paglilingkod, mga minamahal. Upang maging tapat tayo, mga minamahal, sa bahaging ito, mga minamahal. Dahil ang bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, isa to sa reglamento, mga minamahal, upang tayo ay makakyat, mga minamahal, sa langit, mga minamahal. Basahin ko muli, mga minamahal. Ito ay lagi nating naririnig, mga minamahal, sa Malakias 3:10, mga minamahal. Hallelujah. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, mga minamahal. Yung tinutuong pagkain, mga minamahal, hallelujah, upang, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos ay lumaganap, mga minamahal. Hallelujah, nagkakaroon ng mga krusada, mga minatulad ng 39 years anniversary po natin, mayroong paghahayo, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, grabing gastusin, mga minamahal. Hindi basta-bastang gastusin din yan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, tandaan natin, mga minamahal, kung tayo ay tapat, mga minamahal, binibigay natin ang para sa malapain, yung ikasamput bahagi, handog, mga minamahal, tandaan natin, mga minamahal, grabing balik din, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi nga, kaya ko sinabi mo, isa pinakamalagas, reglamento, mga minamahal, dahil wala tayong lahat ay naturingan na magnanakaw noong wala pa tayo sa gawaing ito, mga minamahal. Kung ano ang mabunot natin sa bulsa, mga minamahal, nung sa ating kinagisnan, yun lang ang ating ihulog, mga minamahal. Hallelujah, hindi natin alam na nanakawan na pala natin ang Diyos, mga minamahal, na makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, sabi ng malapay noon, subukin ninyo ako sa bagay na ito. Kung hindi ko bubuksan ang mga dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala, mga minamahal, na walang sapat na silid na kalalagyan, mga minamahal. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. 20%, mga minamahal. Hallelujah. Ang pinakamaliit, mga minamahal. Hallelujah. Ayon sa pagtuturo ating gagalang-galang mga pastor, Well Rizada Almeida, kung tayo kumita, mga minamahal, ng 10,000, mga minamahal. Hallelujah. 20% dyan, mga minamahal. Hallelujah. Is 200, mga minamahal. Ay 2,000, mga minamahal.
Hallelujah, Jesus mi po, maminamahal yung sa 10,000, 2,000 po, maminamahal. Subalit, maminamahal, tandaan natin, maminamahal, kung malaki ang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon, maminamahal, pwede nating dagdagan, gawin nating 30%, 40%, mga minamahal, 50%, maminamahal, ayon sa ipinasya ng ating puso. Tandaan natin, maminamahal, ang balik na mahal na Panginoon, maminamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos na buhay, maminamahal, hallelujah, kailan maminamahal, walang hallelujah, salita, maminamahal sa ating dakilang Diyos na buhay, maminamahal, hindi nangyayari, maminamahal, bagkus ito, maminamahal, nangyayari talaga. Mga minamahal. Palapakan po natin, mga minamahal, ang ating dakilan Diyos na buhay, hindi po pagtatagal, mga minamahal, ilabos na po natin, mga minamahal. Hallelujah, ang ating po, mga minamahal, ipagkakaloob sa kasang bahagi tandog, mga minamahal. Hallelujah, ang ginapon tinatawagan naman ng langit, mga minamahal. Ating beloved elder, beloved brother, Romy Benitez. Amen. Praise the Lord.
Muli po ang ating nakilang Diyos. God bless you po, mga minamahal. Hallelujah sa Selected Singers, mga minamahal. Hallelujah, mahal na Panginoon po, mga minamahal. Ang magbalik, mga minamahal, na di mapilang po, mga minamahal, na pagpapala. Mga minamahal po rin ang ating nakilang Diyos, mga minamahal. Tayo na po tumayo, mga minamahal, dahil napakabilis ng ating oras, mga minamahal, bilang pagbibigay galang sa salita ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, nadadalhin po ng ating mga aral, mga minamahal, sa ating beloved Elder Saldi D. Guzman. Amen. Praise the Lord. Bless mga kapatid. Magkaisa po tayong dumalangin, mga minamahal, upang samahan po tayo ng ating pinakamamahal na Preso Kristo. Dakilang Diyos, mapagpala namin Ama, banal Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Preso Kristo. Kami po ay dumudulog sa trono na iyong biyaya, sa luklukan ng iyong awa sa kalangitan, nagpupuri, luwalhati, sumasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan, nagpapasalamat. Mahalapay ng buong puso, pag-iisip, lakas at kaluluwa. Mahalapay yun sa taglay po namin buhay, kalusugan, kalakasan, nagmumula sa iyo. Upang bawat isa sa amin, mahalapay nun sa huling araw na ito, mahalapay nun ayon sa pagkatawag mo, gamitin mo kami, mahalapay noon. Umingi po kami ng habag, kapatawaran ng aming mga pagkukulang, pagkakasalan, mahalapay noon. Ang iyong banal na Espiritu, mga aliw, malapay ang tanda na kami yung kinahabagan, malapay noon, kinalulukdan sa dakilang araw na ito na aming panambahan, malapay noon. Ipabot namin sa iyo ang aming pag-ibig, pagpupurol, pagluwalhati sa banal mong pangalan, malapay noon sa pamamagitan ng mga papuring awit, joyful at solemn song, malapay noon sa espesyal na awitin po ng aming Nilabit pa inis generous yun choir, mahalapay noon sa kakulutian ng iwan hanggang pag-ibig, kapangyarihan na amin nararanasan noon, ikaw ngayon. Mahalapay noon, hindi ka nagbabago, mahalapay noon, kaya salamat po, mahalapay sa banal mong Espiritu, nagpapalakas sa amin, mahalapay noon, kagalakan lubos sa iyong mga anak, upang matupad mo ang dakila mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal salita sa buong sangkataon. Narito po kami, malapay noon. Aming mapag-aralan ng iyong banal na salita sa huling araw na ito, malapay noon. Nakukunting panahon na lamang, malapay upang ang iyong mga anak, malapay mga gising na, hindi na makatulog, malapay noon. Sapagkat ang panahon ay ito talagang lubhang mapanganib, malapay noon. Kaya salamat po, malapay noon. Ikaw po may bagay ng karukataga sa akin, labi karunungan ng pagkaunawa. Sa yaman ng iyong pag-ibig ay sumagana sa aming kalagitnaan, malapay maunawaan namin lahat na ito, malapay noon. Salamat po, mahalapay noon. Ito po ang sa amin na panalangin sa pangkalatang panalangin ng aming minamahal ginagalang, aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, aming beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba sa ating dakilang Diyos na buhay sa ating pinakamamahal na Kristo, lamang mga minamahal at doble paggalang, pagmamahal sa mga nangangalaga at papagal ng ating mga kaligtasan. Ating inaalala po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal, at ganoon din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo, na sila po mga minamahal ang nagpapatuloy, mga minamahal sa tungkuling inatang sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Kanilang mga anak manugang po sa lahat ng minamahal na manggagawa ng ngasiwag papagal ng ating mga kaligtasan. Magandang hapon po sa ating mga beloved elder na kasama po natin, mga minamahal, sa inyo po mga kapatid ko sa ating pinakamamahal na Preso Kristo. Sa mga baguhan, sa mga bisita sa ating mga webcast viewers po through Facebook live streaming, sa YouTube channel, magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal. Alam natin dakilang layunin ng mahalapay nung sa huling araw na ito, hindi natin may kakailas sa atin, mga minamahal. Sundin ang pinangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Hindi lamang sa pagdalo ng 3 bisis, mga minamahal. Hindi lamang sa pag-aayuno, hindi lamang sa pagpupuri, mga minamahal. Kundi sa dakilang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon, na tayo'y magsihayo, mga minamahal,
Lahat ginawa na ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga patutuo na nagpapatunay ang salita ng Diyos na magagawa din natin ang nagawa ng mahal na Panginoon sapagkat siya paroon na sa Ama. At nakita natin maliwanag pa sa sikat ng araw, upon this rock, Peter, I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. At ito po ay nagaganap ngayon sa ministry niya sa huling araw na ito, mga minamahal. Ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, maliwanag po mga minamahal. Ang lahat na nagaganap sa banal na kasulatan, mga minamahal, nagaganap sa ministeryong ito, mga minamahal. Kaya nga wala pong dahilan, mga minamahal. Hindi naman po mabigat ang pamatok na inatang na mahala, pinakamamahal na Panginoon sa atin, mga pinangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. For God so loved the world and gives only begotten Son, whosoever believe in Him shall not perish. Ito po yung dakilang layunin na mahal na Panginoon. Kung bakit sa huling araw na ito na maigpit, mga minamahal na nangungusap ang mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. I will call them my people which are not people, and beloved which not I beloved. Gagawin ko ng bayan ang hindi ko bayan, at iibigin ang hindi ko iniibig, mga minamahal. If I lifted my name from earth, I will draw all men unto me. Kung itataas daw natin ang pangalan ng mahal na Panginoon dito sa lupa, lahat ng tao din, mga minamahal, ay kanyang ilalapit sa kanya din, mga minamahal. Binigyan tayo ng espiritu ng hindi ng katakutan, mga minamahal, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig at kahusayan, mga minamahal. Bakit hindi po natin ginagamit ito, mga minamahal? Dapat gamitin po natin ito, mga minamahal. Sa mga kapatid na hindi pa tumatalima, mga minamahal, kailangan namin ang panalangin ng ating minamahal na manggagawa. Kailangan namin ang inyong panalangin. Magising tayo ng madaling araw, tumangis tayo sa mahal na Panginoon. Sa dakilang layunin niya ng pagliligtas ng maraming kaluluwa, mga minamahal. Sa matinding init, mga minamahal. Sa kahinaan, mga minamahal. Nang dahil sa pag-ibig ng mahal na Panginoon, pag-ibig natin sa ating kapwa, mga minamahal, ginagawa natin ito, mga minamahal. Sapagkat ito ang inutos ng mahal na Panginoon na itinuro sa atin. Mga minamahal ng ating minamahal na magulang natin sa atin. Magulang natin sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga anak, sa lahat na nangasiwa, papagal ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Kailangan namin, mga minamahal, hindi lang kami sa aming sarili, sapagkat sa ganang amin, mga minamahal, wala po kaming magagawa, mga minamahal. Alam niyo po talaga, mga minamahal, totoo po, mga minansabi ng banal na kasulatan na binulag ng Diyos ang sanlibut, ang pag-iisip, mga minamahal, mga hindi sumasampalataya sa mahal na Panginoon ng Diyos ng sanlibutan upang huwag sumilay ang kaluwatian ng kanyang kaluwatian ng kanyang salita at ng kapangyarihan, mga minamahal. Ngunit ang Diyos mga habagin, mga minamahal. Kung tayo magkakaisa, mga minamahal, tayo magpapanalanginan sa bawat isa. Ipanalangin natin ang ating minamahal. Mahal sa buhay ating kapwa Pilipino, ating kapwa tao, mga minamahal. Sapagkat malinaw po, mga minamahal, sabihin natin sa mga tao, mga minamahal, kailangan ang lahat naman tao ay maging binhi ni Abraham. Sapagkat sa binhi ni Abraham lamang ang pangako ng kaligtasan, mga minamahal. Walang binigay sa silong ng langit sukat kaligtas ng tao. Kung sino man sumampalataya sa kanyang pangalan, nagpabautismo ka sa kanyang banalan. Ang sabi ng banal na kasulatan, anumang lahi ka, mga minamahal, kung isinagawa mo ito, mga minamahal, tayo nga, mga minamahal, ang binhi ni Abraham na kanyang pinangakuan. For God so loved the world, mga minamahal, lahat ng tao, mga minamahal, kailangan maging binhi ni Amang Abraham, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, nakasumpong sa katotohanan. Sumampalataya tayo sa mahal na Panginoon. Nagpabautismo tayo sa banal na pangalan ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng Galatia sa 3:27, tuloy-tuloy ang basa dyan, mga minamahal. Kung isinagawa daw natin at isinagawa nga natin, mga minamahal. Kaya po tayo, mga minamahal, sa pagbibigay ng mga lipits, kailangan po natin, mga minamahal, ang dagdagan ng kunting pagpapaliwanag, mga minamahal. Sapagkat sa paghayo talaga, mga minamahal, hindi lamang nagbibigay tayo ng liplits, mga minamahal.
Sapagkat sa kanila, mga minamahal, pari-pariho lang gumagawa din ng tandahimala doon sa sinasabi nilang kanilang nagisnan o anong kanilang pananampalataya, mga minamahal. Ngunit sa ganang sarili nilang kaalaman, mga minamahal, hindi sa banal na kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya kung humahayo tayo, mga kunting pagpapaliwanag, mga minamahal, lalong-lalo na po, mga minamahal. Sapagkat sinabi din ng banal na kasulatan, magsihayo kayo, magsipangaral. At pagkatapos noon, magpagaling kayo ng karamdaman. Anong naunang sinabi na mahal na Panginoon, magsipangaral? At pagkatapos, magpagaling kayo ng karamdaman. Kunting paliwanag ang kailangan. Sino man taong walang Espiritu ni Kristo, hindi sa Kanya. Kailangan natin paliwanag sa tao, mga minamahal, kung paano magkakaroon ng Espiritu. Ang mga tao, mga minamahal. Kung ang tayo walang Espiritu ng Diyos, sinong may Espiritu sa Kanya, mga minamahal? Dalawa lang ang umaalipin, mga minamahal, kung bakit magulo ang mundong ito. Bakit may digmaan, may kaguluhan, mga minamahal, kung bakit bawat bayan, bawat bansa, may kapangyarihan, mga minamahal, ay walang pag-ibig. Bakit magulo, mga minamahal? Sapagkat ang iba po ayaw maniwala, ayaw sumampalataya, mga minamahal. Walang espiritu ng mahal na Panginoon. Anong espiritu meron sa kanila, mga minamahal? Kundi kaguluhan. Walang pag-ibig, pagbabangayan. Pumuksa, pumatay dahil walang Espiritu ng Kristo, mga minamahal. Kailangan ng tao ang Espiritu ng mahal na Panginoon. Sapagkat ang banal na Espiritu ay may siyam na bunga ng Espiritu Santo, mga minamananaan sa puso ng tao pa magkaroon tunay na pag-ibig, kapayapaan ng mundong ito. Ano po ito, mga minamahal? Love, peace, joy, temperance, goodness, meekness, faithfulness, temperance. Siyam na bunga ng banal na Espiritu. Kung nanahan, mga minamahal, sa tao ito, mga minamahal, mayroon pa bang kaguluhan? Wala na, mga minamahal. Kaya tayo po, mga minamahal, umahayo, mga minamahal. Kailangan ng tao, mga minamahal, tanggapin ang mahal na Panginoon, sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, lahat ng nagsitanggap sa Kanya, binigyan niyang karapatang maging anak ng Diyos. Hindi natin sinagawa ito, mga minamahal. Dapat binulagan tayo ng Diyos ng salibutan. Nung tayo sa ating mga pananampalataya noon, ginawa ba natin na tanggapin natin ang ating mahal na Panginoon? Hindi po, mga minamahal, hindi natin ginawa, mga minamahal. Maliwanag po, mga minamahal, kung bakit hindi tinutugon ng Diyos ang panalangin ng makasalanan na ayaw tumanggap sa Kanya. Lahat ng nagsitanggap sa Kanya, binigyan niyang karapatan maging anak ng Diyos. Kung ang tao ay tatanggap sa Kanya sa katotohanan, mga minamahal, magiging anak nga siya ng Diyos, mga minamahal, at ang Kanyang panalangin ay makakarating sa trono ng biyaya, sa luklukan ng awa doon sa kalangitan, mga minamahal. Magsisi, magpabautismo sa pangalan ni Jesus Kristo upang mapatawad ang Kanyang kasalanan, upang manahan sa Kanya ang banal na Espiritu, upang sinabi ng banal na kasulatan, magkakaroon ang tao walang Espiritu ng Diyos, hindi sa Kanya, kung sila'y magpabautismo, magsisi, mga minamahal. Tatanggapin nila ang kaloob ng Espiritu Santo. Mananahan sa kanila ang banal na Espiritu Santo, mga minamahal, ang siyam na bunga ng Espiritu Santo, magkakaroon ng pag-ibig, yun na nga magaganap. Sino mang tao walang Espiritu ng Diyos, hindi sa Kanya tayo, mga minamahal. May mga Espiritu tayo ng mahal na Panginoon. Binago tayo dahil sa Espiritu ng mahal na Panginoon. Nagkaroon tayo ng siyam na bunga ng Espiritu Santo. Mga minamahal, hindi na tayo gumagawa na masama sa ating kapwa, mga minamahal. Kung nakakaisip na kagagawa man tayo, mga minamahal, alam natin kahit sino sa atin lumulod, tumatangis sa ating mahal na Panginoon. Nagagawa ko ng pagkasala, nasaktan ko ang daming ng aking kapatid, ng aking kapitbahay. Ganon ang may mga Espiritu ng mahal na Panginoon. Nakakita ko ng mga bagay, mahal na Panginoon, tulungan mo ako. Linisin, pakabanalin mo ako sapagkat ikaw ay aking Diyos na banal. Ayaw na natin magkasala, mga minamahal. Hindi na natin sinasadya ang pagkakasala, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, tignan niyo po ang nangangailangan ng mga kaligtasan, mayaman, mahirap, o anong kalagayan ng taong ito, mga minamahal. Ito, mga minamahal, pangkaraniwan na lang po na ating naririnig mo, bigyan natin ng halaga, mga minamahal.
Dito po sa Lucas 27, 16:27 hanggang 31 po, mga minamahal. Unawain po natin ito, mga minamahal. Ang kapurihan lang sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Lucas, ang kabanata 16, at ang talata 27 hanggang 31, ito pong sinasabi. At sinabi niya, ipinamamanhid ko nga sa iyo, Ama, na suguin mo siya sa bahay ng aking ama, sapagkat ako'y may 5 kapatid na lalaki upang sila'y patutuhanan niya, baka pati sila'y mga parito sa dagong ito ng pagdurusa. Datapat sinabi ni Abraham, nasa kanila si Moises at ang mga propeta, bayaang sila'y pakinggan nila. At sinabi niya, hindi amang Abraham, datapat kung ang isang mula sa mga patay ay makaparoon sa kanila, sila'y magsisisi. At sinabi niya sa kanya, kung di nila pinakikinggan si Moises at ang propeta, ay di rin mga hikayat sila, kahit ang isa'y magbangon sa mga patay. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang langit at ang lupa ay lilipas, dadapot ang aking salita ay mananatili, magpakailan-kailan pa man. Ano po ang ibig sabihin ng ating nabasa, mga minamahal? Hindi natin binasa yung kabuuran, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, si Lazaro, mga minamahal, mahirap ang kanyang kalagayan, mga minamahal. But mayroon siyang takot sa Diyos, mga minamahal, sumusunod sa kanyang kalooban, naglilingkod ng tapat, mga minamahal. Ngunit nabasa natin, mga minamahal, isang taong mayaman na ito, mga minamahal. Nagmamakaawa. Hindi niya alam, mga minamahal. Hindi niya alam na may impyerno, mga minamahal. Mayaman na tao, hindi niya alam, wala siyang panahon maglingkod sa mahal na Panginoon. Wala siyang panahon upang makinig ng salita ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan na ating nabasa, mga minamahal. Siya po'y nagmamakaawa kay Amang Abraham na suguin niya si Lazaro at pumunta sa kanyang ama sapagkat mayroon pa siyang 5 lalaki, mga minamahal na mga kapatid, upang ang mga 5 kanyang mga kapatid na ito ay hindi maparoon sa hadis ng pagdurusa. Nakuha po niyo po ang punto, mga minamahal. Kailangan natin magsihayo, mga minamahal. Sa lahat na nahayuan natin, nakita natin, mga minamahal. Na sila po'y binulag ng Diyos ang sanlibutan upang wag sumilay ang kaluwatian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo ang pag-asa, tayo ang ilaw, mga minamahal. Dahil sa pagtangis ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, bagamat wala na ang ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, nang sabi ng banal na kasulatan sa Espiritu ay kasama natin sila, mga minamahal. Yung kanilang mga anak, manugang pa sa lahat ng mahal manggagawa, beloved ordained patient, preacher, prayer, warrior, follower, blood, and as why members, kayo, mga kapatid ko, tulad ng isang walis, kung nagkakaisa-isa, in unity, there is a strength, mga minamahal. Tatangis tayo, makikita na mahal na panunggana ang pag-ibig natin sa mga hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon. Kaya kalimutan na po natin, mga nawala ng panahon, nasusunog na ang buong mundo, digmaan na nagbabadya, mga minamahal. Mga bansa na nagsasabi, ngayon lang nangyari sa amin ito, yung mga bansa na nasusunog na, mga wildfire, mga minamahal, sa hangin at mainit, tinding init ng araw, dumarating ang urnong nagdinigas katulad ng sinabi ng banal na kasulatan na siya ang susupok sa mga kaaway. Itong mga kaaway na ito na nangailangan ng salita ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ginawa na ng mahal na Panginoon lahat. Noong panahon, nagunawin ng mahal na Panginoon sa pamamagitan ng baha, ipinangaral ang Ebanghelyo ng kaligtasan ng kapatid natin sinuwan ng mahabang panahon, ngunit walang kalakip na kapangyarihan. Ipinangaral nila, mga minamahal, sa Sodoma at Gomora. Ang Sodoma at Gomora ginunaw sa pamamagitan ng apoy at supre. Bakit, mga minamahal? Walang kalakip na kapangyarihan na nakita nila. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang bansa ngayon, mga minamahal, ay may papapahumanin pa ang Sodoma Gomora, sapagkat kung ang Sodoma Gomora nakakita mga dakilang tandahimala, mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, ang Sodoma Gomora hanggang sa ngayon nanatili. Sana, mga minamahal,
walang himala. Ngunit ngayon, mga minamahal, 50 years na gumagawa ng dakilang tanda himala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa bansang ito, mga minamahal. Ang bansang Pilipinas, pinilit, hinirang niya, nilagay niya ang kanya na banal na propeta na kanya nilangisan, mga minamahal. Mga dakilang tanda na sinasabi ng banal na kasulatan na magagawa din natin ang nagawa ng mahal na Panginoon sapagkat siya ay paruruna na masigit na dakila at makita ng mga tao. Ngunit ang tao ay nagmamatigas, mga minamahal. Ngunit sa ating pagtangis, naniniwala ko dahil sa salita niya, mga minamahal, na gagawin niyang bayan ang hindi niya na bayan, mga minamahal, at iibigin ang hindi niya iniibig, mga minamahal. Ito po yung pangungusap ng mahal na Panginoon sa atin. Walang matigas, makapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alabok lamang, mga minamahal, ang ating kaaway kung tayo po'y mananatili sa kalooban, pagsunod ng kalooban ng mahal na Panginoon, kung tayo manatili sa pagmamahal at pagkakaisa, mga minamahal. Alisin na po natin, mga minamahal, malaking hadlang yung samaan ng loob, mga balita, mga minamahal, na nagpapasama sa bawat isa, mga minamahal. Hindi ba natin naunawaan ang salita ng mahal na Panginoon? Ibigin natin ang ating kaaway ng katulad ng ating sarili, mga minamahal. Tayo nakakarinig lamang ng mga salita, mga minamahal. Hindi natin alam kung totoo ito o hindi, mga minamahal. Kung nagtatanim tayo ng sabanal at nakikita ng mahal na Panginoon ito, ang nagiging hadlang, mga minamahal. Walang pagtutulungan. Hindi ba sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal? Ang ginagawa natin sa ating kapatid, sa ating kapwa, ay ginagawa natin sa kanya, mga minamahal. Magmahalan, mag-ibigan, magtulungan. Mga minamahal, tayo pinagpala ng mahal na Panginoon sa pinagpala kung sa pagpapala ng higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Masasabi ba natin ang pag-ibig kung wala po tayong gawa, mga minamahal? Iniibig ba natin ang ating kapwa, ang ating kapatid ng katulad ng ating sarili, mga minamahal? Sana nag-iibigan nga tayo, mga minamahal. Sana ang walang makain, bigyan ng makain. Ang walang pananamit, bigyan ng pananamit. Ang nauuhaw, painumin, nagagawa ba natin ito, mga minamahal? Hindi naman, mga minamahal, ang sinasabi ng banal na kasulatan sa mga pinagpala, sobra-sobrang pagpapala, mga minamahal. Magawa ba natin, mga minamahal, sobrang pagpapala natin? Hindi ba dapat gamitin ito sa spiritual pagliligtas sa maraming kaluluwa, mga minamahal? Ito po ang dapat po natin gawain, mga minamahal, upang matawag natin ang ating sarili ay Diyos na buhay. Matawag natin ang ating Diyos ay pag-ibig at buhay, mga minamahal. Naway magmanifest sa atin ang pag-ibig. Peace, love, joy, goodness, gentleness, meekness, faithfulness, faith, temperance. Na sa atin ba ito, mga minamahal? Tayong nakakaalam noon, mga minamahal. Alam niyo po, kung tutusin talaga minamahal, hindi naman tayo, mga minamahal, nagsasakit ang damdamin ng ating kapwa, mananampalataya. Pinagpapala tayo ng karunungan sa ating pag-aaral, mga minamahal. Pinagpapala tayo lahat, mga binigay ng mahal na paninegosyo, trabaho ay pananim, mga minamahal. Tandaan po natin ang sabi ng banal na kasulatan, kung mahal natin ang magulang natin, mga kapatid, mga minamahal na mahigit sa ating pinakamamahal na hindi tayo karapat dapat, mga minamahal. Itong salita na mahal na Panginoon, kung ano man mayroon sa ating mga kasya na tayo, sapagkat malapit na po ang panahon, mga minamahal. Dapat po punong-puno tayo dito, mga minamahal. Mapalad nga ang tao kung dumating nga ang kanyang Panginoon, ganun nga ang kanyang ginagawa. Ito yung mahigpit na sinasabi ng minamahal ating magulang natin sa mahal na Panginoon. 3 bisis tayong dadalo, mga upang tayo makasigurado sa ating kaligtasan, upang tayo makasunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Upang manahan sa ating banal na Espiritu at pagbunga ito, mga minamahal, hanggat sa mga oras na ito, nahihitik sa pag-ibig ang mga anak ng Diyos na papagamit, mga minamahal, upang magligtas sa maraming kaluluwa sa uling araw.
araw na ito, wala na po ang panahon ng laman sa atin, mga minamahal. Ito po, mga minamahal. Bawat panunood ko, mga minamahal, talaga pong salamat sa mahal na Panginoon. Walang paalala sa akin, mga minamahal. Ang paalala sa akin, panunood ko talaga, mga minamahal. Nung hindi ko ginagawa ito, mga minamahal, walang paalala sa akin. 12 taon, wala, mga minamahal. Kung hindi po ako nagkakamalimot, nung nahumaling ako sa panunood, mga minamahal. Yung boxing na yan, yung basketball na yan, itong nakaraan lang, mga minamahal. Kainaan ko kasi, mga minamahal, katulad ng mga aksyon, mga minamahal, katulad ng bandim, mga minamahal. Ito lang nakaraan, mga minamahal. Agad pinalalahanan akong ng mahal na Panginoon. Kaya mahirap po, mga minamahal, na tumayo sa banal na pulpito, mga minamahal, na magsasalita ka dito na hindi mo naman ginagawa. Kaya nga inaamin ko ang aking pagkakasala upang ako'y malinis, mga minamahal, maging karapat dapat, mga minamahal. Anong nangyayari, kako, mga minamahal? Dumating na ang galit ng mahal na Panginoon. Buhay ang Diyos, nakikita ko, mga minamahal. Ang mga gusali, mga minamahal, ito lang, mga minamahal. Nilalamon ang mga tao, maraming namamatay. Nagliliparan ng mga bato, kaliwat kanan. Buhay ang Diyos, dumating na ang galit ng mahal na Panginoon. Maganda na po tayo, mga minamahal. Ito, mga minamahal, na napalalahanan ako, mga minamahal. Halos 2 buwan, alam niyo po yung nangyari sa akin, lahat ng tumingin, wala na. Kinabukasan, di naaabot ng buhay. Si beloved brother, ay kung tutusin talaga, wala na po talaga. Sabi ng doktor, malala na. Lahat nagsasabi, kita niyo po yung naging paalala sa akin, mga minamahal, yung utak ko binabari na. Lalamunan ko puros nana. Yung ngalangala ko nabiyak na. Lahat ng gilagid ko nana. Ilong ko, nana, aking bibig, nana, masilan na bahagi, butas-butas niya, nana, ang aking paa, nahati, mga minamahal, sumahati. Nagputukan, sabi nga natin kapatid, lipnod, ibig sabihin, cancer, mga minamahal. Ang sabi ng specialist, disease specialist, nalason ka na. Kung hindi ka magpapa-inject ng anti-tetano, mamatay ka na. Mapiktuan yung utak mo, yung puso mo, yung kidney mo. Patay. Tanggap ko po, ako. Umuwi ako sa bahay, sabi ko sa beloved ordained preacher, nagbabawas na ako ng dugo. Umiihi na ako ng dugo. Beloved ordained preacher, mamamatay po ako sa hospital. Panalangin nyo na lang po ako. Uwi na po ako. Talaga pong mamamatay na ako sa hospital. Umuwi ako sa bahay, mga minamahal. Hindi ko na alam yung dinaraanan, mga minamahal. Tingin ako, liwanag na lang, mga minamahal. Ngunit kinahabagan pa rin ako ng mahal na Panginoon. Hindi ko makain na ilang araw, umabot ng 40 days, mga minamahal. Walang tubig, walang kain. Bakit nabubuhay pa ako, kako? Bakit nag-aalala kayo sa akin? Hindi ako mamamatay. Ngunit ang dalangin ko sa mahal na Panginoon, naghihirap. Grabe ang aking paghihirap. Ang hirap, mga minamahal. Ngunit may nakatabi sa akin, mga minamahal. Daman-daman ko yung nakatabi sa akin, mga minamahal. May nakatabi sa akin, mga minamahal. At pagkatapos ng lahat ng napanaginipan ko, mga minamahal, yung nakatabi sa akin, pinapunta ko dun sa kuto sa pinanggalingan ko. Alam niyo po yung panaginip ko, mga minamahal, yung taong yun, mga minamahal. Yung pinuntahan namin doon, mga minamahal, yung nakita namin pagdating namin doon, yun nga po, mga minamahal. Kasama ko siya, anong gagawin natin, pasukin natin. Sabi niya, tignan natin kung anong ginagawa ng mga tao, mga minamahal. Nakita po namin, yung kasama ko hindi nagpapakita sa akin, nung may sakit po ako, nararamdaman ko siya. Anong gagawin natin? Iwasak natin ang kanilang dulang. Nakikita niyo ba, sabi ng malapay, yung mga silid na yan, ang mga nakakulong dyan ay alipin ng mga masamang espiritu. Pakawalan niyo sila. At nakita ko, mga minamahal, doon sa playground na laruan, naroon ang demonyo, mga minamahal, na gusto umahon, mga minamahal. Nung pagpunta ko doon, mga minamahal, isang napakalaking rebulto pala yung nakatayo doon, mga minamahal. Itim na Nazareno, mga minamahal. Doon sa nakita ko, galit na galit. Ginising nung aking kasama.
Natakot ako, tumakbo ako mga minamahal. Bakit kako ikaw ang gumising? Bakit ako ang hinahabol kako? Galit na galit ang dyablo mga minamahal. Noong susunggaban ako ng dyablo, mahal na panuligtas mo ako, doon ko nakita mga minamahal yung nagbabantay sa akin. Nung ako'y may sakit mga minamahal. Magsihayo tayo mga minamahal. Magsihayo tayo. Binigyan tayo ng Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon, ng kapangyarihan, ng pag-ibig, ng kahusayan. Wala nang panahon mga minamahal. Kapatid natin, marami na nanulupaypay mga minamahal. Sino mga minamahal na nanonood, mga minamahal na mga makasanibong panoorin sa gadget na hindi pinapalalanan ng mahal na Panginoon? Hindi spiritual mga minamahal. Hindi ba kung gawain natin spiritual mga minamahal, emergency, kailangan sa ating mga pamilya, mga minamahal. Kung nanonood na po tayo ng mga bagay na makasanibutan, mag-isip-isip na po tayo mga minamahal sapagkat tayo atulan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ating mga gawaan, lagi tang lupa ililipas na dapat ang sangkudlit sa aking salita, mga minamahal. Walang magbabago mga minamahal. Huwag tayong makikiayon sa sanlibutan, ang pakikipag-ayon sa sanlibutan, ang pakikipag-away sa Diyos, mga minamahal. Kung narito tayo sa gawain, mga minamahal, hindi tayo dapat paggala-gala, hindi tayo dapat kumakain, hindi tayo dapat natutulog. Pagsumikapan po natin mga minamahal, sapagkat ang dakong banal na lugar na ito, dito ibinubuhos ng banal na Espiritu Santo ng pinakamamahal na Panginoon. Ako'y banal kayo, magpagkabanal kayo. Nagtataltalan na walang kabuluhan, nataltalan mga minamahal. Hindi magsitangis tayo mga minamahal sa bawat isa sa atin, sa ating mahal sa buhay, sa ating minamahal na makabayan, may pag-asa pa. May liwanag pa mga minamahal. Tayo po yung liwanag na yun mga minamahal. Kung gagawin po natin itong mga minamahal na tayo magkaisa, mga minamahal, malakayan ng kaluwa, mga minamahal, inatang po sa atin, magkaisa tayo sa pag-ibig, sa pagmamahal sa atin, sa kapwa nating tao, sundin. Ibigin natin ang ating kapwa, ibigin natin ang ating mga kaaway, mga minamahal. Ang umusig sa atin ay pagpalain, mga minamahal. Huwag nating i-curse, mga minamahal. Tunay nga tayo yung mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoon, tagbagmana ng kaligtasan, buhay na walang hanggan. Mga minamahal. Sumama po tayo mga minamahal. Nawibili po ako mga minamahal. Kita niyo po yung mga kasama namin, yung kailan lang po, sister po mga minamahal, nagkaroon ng karamdaman, high blood. Grabe ang sakit ng kanyang tiyan, mga minamahal, pinagaling ng mahal na Panginoon. May edad na dahil 1995, mga minamahal, itong kapatid natin ito nakikita ko mo, sumasama siya bawat paghayo, mga minamahal. Kaya nga, pag nagsishare po ako pagdating doon, mga minamahal, yung mga kabinataan, mga minamahal sa eskwelahan, kung saan tutumpukan yung mga binata, mga minamahal, isinishare ko itong salita ng mahal na Panginoon. Binibigyan ko silang tag-iisa pagkat isinishare ko ito, itong talatang ito, mga minamahal, tumitimo sa kanila, mga minamahal, at nakikinig sila, mga minamahal. Ito po, yung pag-aay ko, dalawang kumpulan po ng mga mag-aaral tsaka doon sa pinuntang ko doon sa baba. Marami po sila, puros kabataan. Ito, mga minamahal, sinasabi ko sino man tao na walang espiritu na Kristo, hindi sa kanya, mga minamahal. Kayo, kako, mga binata, kako, ito po mga lagi kong binabanggit, ito mga minamahal. Mga binata, sapagkat kayo'y malalakas at ang salita ng Diyos ay nananahan sa inyo at inyong dinaig ang masama. Tumitimo po sa kanila yan, mga binata. Malalakas kayo, kailangan kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dumalo kayo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Kailangan nyo magkaroon kayo ng espiritu ng mahal na Panginoon at ang sinasabi ng banal na kasulatan, kayo mga wala ng panahon. Alam niyo po, kako, kayo din, kako, ang magpapatutunang araw ay dumarating na ng katulad ang hurno nagniningas at nakita nyo, ang sabi ng banal na sulat, nagbago ng panahon na sa pintuan na siya. Wala na tayong panahon. Kahit yung mga mayayaman, mga minamahal, may mga kaya, tinitignan ko mga minamahal, tinitignan na yung leaflets mo nung ako'y magpaliwanag. Ang sabi ko sa kanila, mga minamahal, kamtan mo man ang lahat ng kayamanan sa sanlibutan. Kung mapapahamak ang buhay mo, ano yung pagpapalit mo? Makamtan mo daw ang buong kayamanan ng sanlibutan. Sinasabi ko yan, mga minamahal. Kung mapahamak ang buhay mo, ano ang pakinabang mo? Kung nagsisilab lang tayo, mga minamahal, yung matinding init, mga minamahal, hindi tayo makalapit sa
kunting apoy lang, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang kanilang apoy, dagat-dagatang apoy, hindi mamamatay sa kanila. Willing a lamentation forever and ever. They will seek death, but death flee from them. The worm dieth not. Hanapin nila ang kamatayan, ngut ang kamatayan ay tatakas sa kanila. Sa atin, mga minamahal, na hindi magpapahalaga sa panawagan ng 3 bisis dadalo, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, kung hayaan natin ang pagkakatipon ng mga banal at kung ating sinasadya ito, pinagpapalag natin sa mga bagay sa kayamanan sa libutan ito, hindi sa kayamanan na tinataglay mo, ay pamamalakay ng kaluwa sa pag-ibig sa ating mga kapatid, mga minamahal, pag-ibig sa ating kapwa, mga minamahal, magamit sa pangkasulin na ating sundo sa ating mga kapatid sa pananampalataya, upang kita mo ang tunay na pag-ibig sa iyong kapatid, mga minamahal. Nagtitipon ka ba ng kayamanan sa lupa? Tingnan mo po yung nangyayari ngayon sa atin, mga minamahal. Nagkakagulo na, mga minamahal. Hindi natin expected yung nangyayari ngayon, mga minamahal. Alam po natin nangyayari ngayon sa ating minamahal na former President, mga minamahal. Ngayon naroon na po siya, mga nasa Netherlands, mga minamahal. Inuloy na po siya, mga minamahal. Andun na po siya, mga minamahal. Ngayon po nagkakagulo na ang Pilipinas, yung mga pro nakarang administrasyon, mga minamahal. Sa ngayon, mga minamahal, wala na, magkaaway na lahat ng Pilipino, mga minamahal. Wala na, sapagkat ito nga po ang dahilan, mga minamahal. Gawa na mahal na Panginoon ito sapagkat matigas talaga ang puso ng mga tao, mga minamahal. Ito na lang pakibasa po kung bakit po, mga minamahal. Yung nagaganap po sa atin, lahat yan ay kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Kapatid, pakibasa po. Kapatid, pakibasa po. Huling 3 talata na lang po, mga minamahal. Dito po sa Isaiah 29:13, tuloy po ang basa sa Gawa 17, 29:30. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng propeta Isaias, ang kabanata po 29 at ang talata po 18, ito pong pagkasabi, at sa araw na yaon ay makikinig ang pipi ng mga salita ng aklat, at ang mga mata ng bulag ay makakakita mula sa kalabuan at sa kadiliman. Dito po sa supporting verse. Dito po sa Isaiah 29:13 po. Amen. Praise the Lord. Tuloy ng basa sa Gawa 17, 29:30. Sa Isaiah muna po, kapatid. 29:13. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng propeta Isaias, ang kabanata 29, at ang talata po ay 13, ito pong sinasabi, at sinabi ng Panginoon, yamang ang bayang ito ay lumapit sa akin at pinapupurihan ako ng kanilang bibig at ang kanilang mga labi, ngunit inilayo ang kanilang puso sa akin at ang kanilang takot sa akin ay utos ng mga tao na itinuro sa kanila. Amen. Dito po sa mga gawa ng mga apostol, ang kabanata po 17 at ang talata po 29 hanggang 30, ito pong sinasabi, yamang tayo nga'y lahi ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato, na inukit ng kabiyasan at katalinuhan ng tao. Sa 30, ang mga panahon ng kahangalan ay pinalipas na nga ng Diyos. Datapwat ngayon, ipinag-uutos niya sa mga tao na magsisi silang lahat sa lahat ng dako. Amen. Ito po yung kaguluhan na nangyayari po sa mundo natin. Sa ayaw at sa gusto natin, ang karunungan tao ng kalaman ng mga tao, siya magpapahamang sa kanyang sarili. Tila matuwid sa tao, mga minamahal mo, ang dulo noon ay kamatayan. Yun po yung nangyayari, mga minamahal. Diwanag po sa sikat ng araw yung binasa natin, mga minamahal. Pinalipas na ng mahal na Panginoon ang kahangalan ng mga tao. Kaso talaga pong matigas ang puso ng tao. Tayo pa rin ang asin. Diwanag ng sanlibutan itong mga minamahal. Dito po sa awit, mga minamahal, ang sabi po ng awit 9:17, the wicked shall be turned into hell, and all the nation that forget God. Yan po, maliwanag po, mga minamahal. Na mga tao, mga minamahal, na masasama ay darating sa hadis ng pagdurusa at ang lahat ng mga bayan
na nagsilimot sa kalooban ng mahal na Panginoon. Forget God. Ang salita ay ang Diyos, mga minamahal. Yun yung binasa natin. Ang nagaganap sa mundo natin, mga minamahal, huwag po tayong mga minamahal na parang hindi po natin alam, mga minamahal. Alam po natin lahat na nangyayari sa mundo sa ngayon, mga minamahal, nasa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Ang buhay mo, mamaya, bukas, darating, ang mangyayari ngayon, bukas at darating, nakatala na po, mga minamahal, sa Revelation. At alam na mahal na Panginoon, sino yung mga nangatatakot, nagdilingkod sa Kanya, sino yung nagtatapat sa Kanya, mga minamahal, sino yung umiibig sa mga napupuot sa Kanya, mga minamahal, umiibig sa Kanyang kapwa kahit gawa na masama yan, mga minamahal, ay gumaganti ng kabutihan, mga minamahal. Hindi nagtatanim ng sama ng loob. Alalahanin natin, mga minamahal, kung gaano pinahirapan ng mahal na Panginoon hanggang kamatayan. Patawarin mo sila man sapagkat hindi nila alam kanilang ginagawa. Ang mga apostol, mga minamahal, hindi po sila sumama ng loob, kundi nagagalak pa sila sa kapigatian, sa kamatayan, sapagkat ibig nga nila na sila po, mga minamahal, sa katawan ay mawala na sila, mga minamahal, sa spirito ay sa Panginoon na sila. Katulad ni Stephen, mga minamahal, ang sabi niya, mahal na Panginoon, ang kasalanan ito ay wag mong ibigay sa kanila. Huwag maging kasalanan sa kanila, pinagbabato hanggang sa kamatayan, mga minamahal. Kunin mo ang aking espiritu at nabuksan, mga minamahal, ang langit, mga minamahal. Tayo, sa salita lang, mga minamahal, nakarinig lang tayo, nagdadala tayo ng pakpak ng hindi malaman kung anong klaseng mga paninira sa ating kapwa. Sa buong mundo, isa po tayo. Ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, isa tayo sa katawan ng mahal na Panginoon. Tayo lahat ay mga kaibigan mula sa ating minamahal na mga anak po ng ating minamahal na magulang, manugang apo, lahat ng minamahal na manggagawa sa Jesus Miracle Crusade. Elden preacher, preachers, pray, warrior, full worker, beloved, elders, choir members, instrumentalists, mga minamahal. Lahat tayo magmahala, huwag natin tignan, mga minamahal. Yung tao na sinasabi natin nagkasala, hindi natin alam. Baka siya'y pinatawad na, mga minamahal. Siya po rin ay inuhusgan pa rin natin hanggang sa oras na ito. Hindi tayo umuhusga, mga minamahal. Hindi tayo umahatol, mga kundi darating ang araw ng pag-uukom at siya lamang ang hahatol, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Itangis mo ang iyong kapatid na gumagawa ng kasalanan, mga minamahal, dahil pag-ibig ang nanahan sa'yo, siya na bunga ng Espiritu Santo, ang masamay gantihan mo ng mabuti, ang umuusik sa iyo, ang mong sumpain, kundi, be blessed them, O Lord. Sabihin mo ng ganun. Ang napupuot sa kanyang kapatid ay isang mamamatay tao. Tandaan po natin ito, mga minamahal. Umawit po tayo sa ating pinakamahal. Uling talata na lang po, mga minamahal. Dito po sa 1. Ito po panawagan ng ating pinakamamahalapan sa bawat isa po sa atin, mga minamahal. 1:14-15. Huling talata po, mga minamahal. Awit na po tayo sa ating pinakamamahalapan sa Kristo. Aklat po ng 1 sa Kabanatay 14, talatay 15. Kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Amen. Amen. Lahat po ng pinag-aralan natin ngayon sa kapurihan kaluwatian sa mahal na Panginoon, galing po sa banal na kasulatan. Kaya kung sabi ng huling talata, kung ako'y inyong iniibig, tuparin niyo ang aking mga utos, mga minamahal. 3 beses po tayo dadalo sa loob ng 1 linggo, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal, magmahalan po tayo. Malapit na po, mga minamahal. Hindi na po biro nangyayari sa mundo natin, mga minamahal. With all your heart, you shall love the Lord with all your soul. You shall love the Lord with all your mind, with all your heart, with all your soul, with all your mind. You shall love the Lord with all your heart.
You shall love the Lord with all your soul. You shall love the Lord with all your mind, with all your heart, with all your soul, with all your mind. Lord, I love you for all the things you are. Lord, I love you for all the things you do. Lord, I love you. Help me love you, dear Lord, with all my heart, with all my soul, with all my mind. I will love the Lord with all my heart. Hallelujah, hallelujah. I will love the Lord with all my soul. I will love the Lord with all my mind, with all my heart, with all my soul, with all my mind. Oh Lord, I love you for all the things you are. Lord, I love you for all the things you do. Lord, I love you. Help me love you, dear Lord, with all my heart, with all my soul, with all my mind. Lord, I love you for all the things you are. Lord, I love you for all the things you do. Lord, I love you. Help me love you, dear Lord, with all my heart, with all my soul, with all my mind. Mami na mahal, hallelujah, praise the Lord. Ayaw ng Diyos, ayaw nating mahal na Panginoon, na tayo'y umibig lamang sa Kanya sa pamagitan ng mga labi ng ating bibig, ngunit hindi nakikita na ating ginagawa ang tinatawag na pag-ibig. Maraming failure ang mga anak ng Diyos dahil sa ang sabi ng banal na kasulatan, ang kanilang mga labi sinasambit na minamahal nila ako, ngunit ang kanilang mga puso ay napakalayo sa akin. Totoo po yung mga salita na yan, magpapaalala sa mga anak ng Diyos. Bakit? Pag-araw ng linggo, nandito halos lahat. Pero pagdating ng Miyerkules, pagdating ng Bernice overnight prayer, nang saan yung ating minamahal mga kapatid? Hindi pwedeng iibig sa Diyos na may magpagpaimbabaw lamang. Kinakailangan may ipakita natin totoong pag-ibig. Kaya nga minamahal, yung mga paalala binanggit ng ating mga ngaral, ang sabi ng mayaman, doon nagdurusa sa impyerno, sa Hades. Mahal na Panginoon, mayroon pa akong 5 kapatid na iwan doon sa lupa. Paano sila? Baka pupunta rin sila dito sa aking pagdurusa. Ang sabi ng mahal na Panginoon, may mga ngaral, may ebangelista, may pastor, may mga guro. Akong iniwan para mangaral sa kanila kahit makakita pa sila ng patay na bubuhay. Ang mga bulag na kakakita, ang mga pilay lumakad, hindi sila maniniwala. Hindi nila sampalatayanan ang aking mga salita. Kaya nasa sa kanila na. Tayo maminamahal ang nagiging saksi. Buhat ng ating makilala ang ating mahal na Panginoon sa ministeryong ito. May mga kanya-kanya tayong patutuo. Paulit-ulit bang sambitin ng mga mangangaral na ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan na may takot at panginginig? Ilang mga paalala sa atin, katulad ng Sodom at Gomora, inulanan ng asin, ginawang impyerno, naging asupre ang kanilang syudad na sobrang paggawa ng kasalanan.
Mangyayari pa ba ito sa mga Kristiyano? Ito'y mga paalala, advance, ipinaalala sa atin. Mulat na ang ating mga mata. Alam na natin, ang gusto ng ating mahal na Panginoon, patunayan mo, hindi ka lamang umiibig sa Diyos sa iyong bunganga, sa iyong bibig, sa iyong labi, kung hindi iniibig mo siya ng tao sa puso, buong isip, buong kaluluwa. Pumaparito ka tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes nag-overnight ka, hindi lamang Linggo, narito ka. Sinusunod mo ang pamumuhay na may kabanalan, nagdadala ka ng mga bunga, pinapatunayan mo ang iyong napapakinggan ay iyong ginagawa. Yan ang mga tunay na mga Kristiyanong hinahanap ng ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay. Kung ako'y inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking mga pinag-uutos. Ilang beses, lagi nating narinig ang mga salitang ito. Ang tanong, ginagawa na po ba natin? Yan ang problemang malaki sa karamihan. Umpisa nang napupugnaw ang mundong ito sa sobrang init. Ngayon nagdurusa na ang tao. Ipinakita na ang kaguluhan dahil sumasagana na ang kasalanan. Saan ka pa pupunta? Tatalikod ka pa? Saan ka pa patutungo? Anong pupuntahan natin? Ang sabi ng Biblia, tayo na lang ang may alam ng katotohanan. Tayo na lang ang may alam sa langit at buhay na walang hanggan. Nung tinanong si Apostol Pedro, kayo ba Pedro, kayong 12 apostol ko, kayo ba itatalikod din sa akin? Ang sabi ng ating mahal na kapatid na si Pedro, mahal na Panginoon, ikaw lamang ang may akda ng buhay na walang hanggan. Ikaw lamang ang makapagbibigay ng langit at buhay na walang hanggan. Saan kami paruroon? Wala na kaming patutunguhan kundi sa iyo. Maging katulad tayo sa sinabi ni Apostol Pedro. Ating pangatawanan, ating tindigan, ating tayuan ang mga salitang ito. Dahil ang mga salitang ito ay buhay. Ang mga salitang ito ay totoo. Malapit na ang katubusan. Malapit na ang wakas. Itong kaguluhan na ating nararamdaman, maminamahal, itong nangyayari sa ating mundong ginagalawan, manalangin ka ng di kawasa. Manalangin ka ng tudo-tudo. Anytime rapture will take place. Kaya maminamahal, wala ng panahon. Hindi na natin itinatago. Hindi na natin pwedeng takpan ang katotohanan. Paano na lamang kung walang magpapahayag ng mga salita tulad ng ating naririnig sa ating kagalang-galang at minamahal na pastor, ating kagalang-galang at minamahal na assistant pastor. I-review ninyo palagi. Huwag na kayong manood kung ano-ano pang mga pinapanood sa social media. Panoorin ninyo ang mga paalala ng ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, dahil mga salita na kanilang iniiwan, kanilang binibitawan, ito ay buhay. Ito'y may mahalagang kaugnayan sa ating mga kaligtasan. Wala na tayo ibang patutunguhan pa. We are in the truth. Tayo na sa katotohanan. Wala nang ibang nananatili, maminamahal, na firm ang kanilang pananampalataya. Tumatayo sa kanilang pananampalataya. Kung di tayo po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya panghawakan natin matibay ang kanyang mga salita, maminamahal. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. There's Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa ating minamahal iniibig ng mga webcast viewers sa YouTube at Facebook. Ating minamahal ng mga bisita kung mayroon po tayo dito sa ating crowd. Bunga ng ating pamimigay na ng mga politos. Lapitan ninyo mga beloved choir members, pastoral warriors. Ating minamahal mga kapatid, mayroong 4 na reglamento kaligtasan. There are 4 requirements of the gospel. Kung wala ka pa nitong 4 na ito, unang-unay pananampalataya, pangalaway pagsisisi, pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, at ang pang-4 ay bautismo sa Espiritu Santo. Kailangan mo ito. Kung iyong kinalalagyan ay wala nito, lumapit ka sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dumalo ka sa mga gawain namin.
This coming Sunday, aming 39th year church anniversary. Kailangan mo ng tagapagligtas. Kailangan mo si Jesus. Kailangan mong sumunod sa 4 reglamento ng kaligtasan. Dahil sinabi ng 1:12, yaon lamang kumikilala kay Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay, sila lamang binibigyan ng karapatan para magiging anak ng Diyos. Dahil hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Lahat tayo ay isinilang pantay-pantay, pero hindi po lahat ay anak ng Diyos. Yaon lamang kumikilala kay Kristo, tumatanggap kay Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanyang buhay, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Sinabi ng 1:12. Ang sabi ng Biblia, maminamahal, hallelujah, Romans chapter 8, verse 16 and 17, kung ikay tumatanggap sa ating malapay, silyuhan ka niya ng kanyang Santong Espiritu. At kapag ikay tumatanggap na sa ating malapay bilang tagapagligtas, Diyos na Hari ng inyong buhay, ikaw ngayon ay tagapagmana na, heirs of eternal life. Tagapagmana ka na ng langit at buhay na walang hanggan. Sumampalataya ka sa aming mga sinasabi, dahil ito ay buhay. Ito ay salita na malapay nun. Itaas ang inyong kanang kamay. Sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin. Dito sa crowd, kung meron tayong bisita, lapitan ninyo, sabihin ninyo, sumunod kayo sa panalangin kong babanggitin sa ating live webcast viewer, sa YouTube at Facebook, sabihin ninyo, mangal na Panginoong Yesus, ako'y makasalanan. Salamat sa Ebanghelyo na kaligtasan na aking napakinggan. Ngayon, napatunayan ko na ako'y unti-unti nang namulat sa katotohanan at kinikilala kitang aking tagapagligtas, Diyos na Hari ng aking buhay. Gusto ko pong ibigin ka, hindi lamang sa mga salita, kundi sa gawa at katotohanan. Kaya sa hapong ito, aking isinusuko ang aking sarili. Tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Malapay na Jesus, gawin pong tunay na Kristiyano sa gawa at katotohanan. Iligtas mo po ako, 10 ng aking mga mahal sa buhay, sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, nang itinanggap. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa nagsitanggap sa iyo, sa aming mga viewers sa YouTube, Facebook, sa aming mga kapatid na narito, sa aming crowd, kahabagan mo sila. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Tulungan mo silang silyuhan, mahal na Panginoon. Magpatuloy sila ito lang simulain ang kanilang paglilingkod sa iyo. Magkakapiling namin sila sa aming magawain dito sa buong Pilipinas, maging sa buong mundo. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeda, dear beloved children, great-grandchildren, children-in-law, ito po ang samot dalangin namin sa matamis na makapayang pangalan ni Jesus. In the mighty name of Jesus, thank you so much, my dear Jesus, for answering our prayers. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na tayo sa ating mga pangailangan. Mga minamahal, ang sabi ng Biblia, ipaabot ninyo yung mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Sapat na yung ating ginagawa sa inyong pagtanggap sa mga bisita, sa mga kapatiran na narito, sapat ng ating ginagawa na tayo nakasamba sa ating mahal na Panginoon. Ngayon, every time na makakarinig tayo ng panawagan ng ating mahal na Panginoon, na ipaabot ninyo ang inyong mga pangailangan, inyong mga panalangin, prayers. Yung prayer ninyo, ipaabot sa ating mahal na Panginoon, nakikinig siya. Kung kayo may mga pangailangan sa pananalapi, kagalingan man ito sa mga karamdaman, lahat ng uri ng mga karamdaman, ipaabot ninyo sa ating mahal na Panginoon. Huwag kayo lamang bastang makinig dito sa harapan. Bagkus, manalangin kayo din sa inyong kinalalagyan. Banggitin ninyo ang pagsisisi. Dahil hindi tayo mapapakinggan ng ating mahal na Panginoon kung hindi tayo lubos na nagsisisi sa ating mga kasalanan. At hingiin natin ang patnubay, ang pandinig ng mahal na Panginoon na kung mayroon kang karamdamang cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, ikay bakla, ikay tumboy, hallelujah, pagagalingin ka at baguhin ka ng ating mahal na Panginoon. Ating pong ipanalangin ang lahat ng ito na aking sinasambit. Opo, dakilat mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa unang dalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeda, dear beloved children, the Almeda family, halos nagsusumamo po kami, humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan ng banal na dugo na magos sa krus ng Kalbaryo.
Batid mo ang pangailangan ng mga anak, abutin niyo po ng mapagpalang kamay. Ipatong ang kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Kung may sakit sa puso, ilagay ang kaliwang kamay sa tapat ng puso. Kung sakit na migraine sa ulo, pariho. At sa back pain, ilagay ang kaliwa sa likuran. Anumang karamdaman, sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, let us pray. Hallelujah. First prayer with Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida. Demons of cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, pagkabakla, pagkatumboy, demonyo ng kahirapan, bulag, bibi at bingi, lahat ng kahirapan, hallelujah, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, lahat ng uri ng mga kahilingan na aming minamahal mga kapatiran, sugunin mo, malapag ni Jesus, panlalamig, panlulupaypay, cast out, in the mighty name of Jesus, be blessed, be spiritually blessed, in the mighty name of Jesus, we're healed, we're completely healed, in the mighty name of Jesus. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ang inyong mga kamay bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Purihin ka, mahal na Panginoon. Bilang pasasalamat, huwag mag-alinlangan. Ito lang aming ginagawa, turo ng kanyang propeta. Tumalon tayo na 3 beses, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat, na lahat ng ating kahilingan ay tinuguna ng ating malapain. Tinuguna. Ibig sabihin, answered prayer na. Dahil ang sabi ng Biblia, kung ikay nananalangin na iyong sinampalatayanan, na iyong ang tinanggap, ang iyong ipinanalangin, magkaroon ng katuparan. For nothing is impossible unto God. All things are possible. Amen. Lahat ng bagay posible sa mahal na Panginoon. Tumalon tayo, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. 3 times, shout, hallelujah. Sabay-sabay, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to thee. What great, worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Mami na mahal, wag na pong isama na. Okay na. Sa ating pong live webcast, paki-off na po.